Amen. A blessed morning po sa bawat isa. Sige po, let's all stand. Let's all roam together po. Patiin po natin ang bawat isa na may ngiti po sa ating labi. Sige po, ikot po tayo ngayong umaga. Family God has given us. I love this family. I live in this family God has given us. Oh, a J Blue family, and it has to be Jesus, you and me. I love this family. I live in this family God has given us. I love this family. I live in this family God has given us. And we are called to be a J Blue family. And it has to be Jesus, you and me. Good morning po everyone. As we sing this song, let's have our heart full of excitement to welcome His presence in this place. Nasa buong isang linggo, maibabalik natin sa ating Panginoon ang pasasalamat. And let's not sing this from just from our lips, but we will sing this from the bottom of our heart, full of praises that belongs to our Lord Jesus Christ. Everlasting love.
manalangin sa ating Panginoon. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa tanging pangalan ng iyong anak na si Jesus at sa banal na Espiritu. Patuloy nga kaming lumalapit sa iyong harapan, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang kasalanan. At sa aming pagsamba sa oras na ito, Panginoon, ay maging mabangong samyo sa iyong harapan ang aming awitin, ang aming mga boses, Panginoon. Lukobin mo kami, O God, ng iyong kapangyarihan at maging banal mong tahanan ang aming buhay. Patuloy nga, Panginoon, kami lumalapit sa iyo. Nagsusumamo at iparanas mo, Panginoon, ang dakila mong kapangyarihan sa amin. Yakapin mo kami, Panginoon, ng iyong presensya. At sa mga pusong naririto, O God, na handang tamnan ng iyong salita, ay patuloy ang mamunga, Panginoon, sa kanilang mga buhay. At malakaran nila, Panginoon, ang tunay ang iyong kalooban. Lord, patuloy nga, Panginoon, sa iyong maghahayag na iyong salita, sa bawat salitang lalabas, Panginoon, sa kanyang bibig, O God, ay magkaroon ng impact, Panginoon, sa mga buhay na naririto, na magkaroon ng transformation, Panginoon, ang kanilang mga buhay, Panginoon, makita, Panginoon, ang bunga ng banal na Espiritu sa kanilang mga buhay, O God, maging sa amin, Panginoon. Maraming salamat, Lord, sa iyo na pinagkakatiwala ang gawain na ito, O God, na patuloy, Panginoon, ang katagumpayan na inaangkin na namin at ang karangalan at kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa iyo. Salamat, Panginoon, sa iyo ang papuri, sa iyo ang pagsamba, sa tanging pangalan ng iyong anak na si Jesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen, Amen. Yan, muli magandang umaga sa bawat isa. Tayo po ba ay handa na magpuri sa ating Panginoon? Amen. Lahat po na excited na magpuri sa Diyos. Sumigaw ng Hallelujah! Amen. Sabi po sa ating aawitin, tayo po ba ay handang sumunod sa ating Panginoon? Pag sinabi ng Panginoon, dito ka sa kaliwa, tayo po ba ay pupunta sa kaliwa? Amen. Kaya pa sa umagang ito, once again, we will worship the Lord. We will praise the name of Jesus. Kaya tayo lahat ay magpuri sa ating Diyos sa buhay. Amen. Pwede po pa natin ipalakpak ang ating kamay sa ating Diyos. Got a river of living water, a fountain that never will run dry. Sing, it's an open heaven, it's an open heaven. You're releasing, we will never be denied. 'Cause we're staring up deep, deep wells. We're staring up deep, deep waters. We're gonna dance in the river. Dance in the river. We're staring up deep, deep wells. We're staring up deep, deep waters. We're gonna jump in the river. Jump in the river. Everybody say, deep cries out to you. Deep cries out to you. We cry out to you, Jesus. I've got a river of living water, a fountain that never will run dry. It's an open heaven, you're releasing. We will never be denied. Come on, church. We're staring up. We're staring up deep, deep wells. We're staring up deep, deep waters. We're gonna dance. Come on, let's dance. In the river. Dance in the river. We're staring up deep, deep wells. Yes, Lord. We're staring up deep, deep waters. We're gonna jump in the river. Jump. Everybody say, deep cries out to you. Deep cries out
deep cries out to you, deep cries out, we cry out to you, Jesus. Deep cries out, deep cries out, deep cries out to you, deep cries out. We cry out to you. Muli pa sabi ng inaawit natin, tayo ay sasayaw sa ating Panginoon. Tayo ay tatalon para sa ating Diyos sa buhay. Nakikita ko po ang bawat isa sa atin, parang may nahihiya pang sumayaw sa ating Diyos. Parang may nahihiyang tumalon. Amen? Kaya po sa umagang ito, once again, natin pong aawitin ito. Huwag tayong mahiyang sumayaw sa ating Diyos sa buhay at tumalon. Dahil tayo po ay Kanyang pinalaya na. Amen? Hey! We will sing, stir it up. Cause we're stirring up deep, deep wells. Say, we're stirring up deep, deep water. We're gonna dance in the rain. Let's dance. Dance in the rain. Oh, we're stirring up deep, deep wells. We're stirring up deep, deep. We will jump. We're gonna jump in the rain. Jump, jump, jump in the rain. Deep cries out. Deep cries out. Deep cries out to you. Deep cries out to you. We cry out to you, Jesus. Deep cries out to you. Deep cries out to you. We cry out. Sing Jesus to you, Jesus. Say, we're falling into deeper waters, calling to you. We're walking into deeper water, going after you, to you. Hey! Palakpak po natin ang ating kamay. Yes, Lord, we will follow you. Hey! Sing. If he goes to the left, then we go to the left. If he goes to the right, then we go to the right. We're gonna jump, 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 jump in the river. Jump, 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 jump. Everybody, if he goes to the left, he goes to the left. If he goes to the right, go to the right. We're gonna jump, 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 jump in the river. Jump, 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 jump. Everybody, if he goes to the left, then he goes to the left. If he goes to the right, then he goes to the right. We're gonna dance, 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 dance in the river. Come on, let's dance. If he goes to the left, then we go to the left. If he goes to the right, come on, we will shout. We're gonna shout, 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 shout in the river. Shout, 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 yeah. Deep cries out, deep cries out, deep cries out, say, deep cries out to you. We cry out to you, Jesus. Sing, deep cries out, deep cries out, deep cries out, say, deep cries out to you. We cry out to you, Jesus. Come on, praise the name of Jesus. Oh, we cry out to you. Tuloy natin sambahin natin, Panginoon. We will forever worship the name of Jesus. Yeah. His love endures forever, for He is good, He is above all things. His love endures forever. Sing praise, sing praise, sing praise.
outstretched arm. His love endures forever. For the life that's been reborn, His love endures forever. Come on, church, we will sing. Oh, sing praise. Sing praise. Sing praise. Sing forever. Forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever, forever. Say, oh, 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 oh. Sing it again. From the rising to the setting sun, His love endures forever. And by the grace of God we will carry on. His love endures forever. Sing praise, sing praise, sing praise, sing praise. Come on, let's sing praise. Forever, say, forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Sing forever. Forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever. Come on, lift up your praise to the Lord. Say, oh, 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 oh. Sing praise, sing praise, sing praise. Come on, church, we will sing. Sing praise, sing praise, sing praise, sing praise, sing praise. Come on, sing praise, sing praise forever. Forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with yes, Lord. Forever, forever, forever God is faithful. Forever, forever God is strong. Forever God is with us. Forever, forever. Say, oh, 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 yes, Lord. We will give you praise. Oh, oh, sing, oh, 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 yes, thank you, Jesus. Forever we will give you praise. Dahil tunay nga, sa Panginoon, araw-araw may kasiyahan. Amen? Araw-araw may kagalakan. Hey! Say! Whoa, oh, whoa, oh, oh, whoa, oh, whoa, oh, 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 whoa, oh, oh, whoa, araw-araw, whoa, oh, araw-araw kasiyahan. Araw-araw kagalakan, araw-araw, oh Diyos. Araw-araw, oh Diyos, sing araw-araw. Araw-araw sasamahan. Araw-araw di iiwan. Araw-araw, oh Diyos. Araw-araw, oh Diyos. Anuman maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 oh,
Araw-araw Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw o Diyos, sing araw-araw, o Diyos, araw-araw, araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw o Diyos, araw-araw o Diyos, anuman maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 oh. Sabihin natin sa ating Panginoon, wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang Mas malakas, church! katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, Oh, wala kang katulad. Wala kang katulad, lalala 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 kang katulad. Anumang maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Anumang maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw lang, Panginoon! Ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 oh. Ikaw at ikaw pa rin. Yes, Lord. Purihin natin ang Diyos. Salamat, Panginoon. Yes, Lord. Ikaw at ikaw lang ang aming sasambahin. Purihin ka. Oh, yes, Lord. Tunay nga, Panginoon, sa araw-araw, kami po ay yung sinasamahan, O Diyos. Lord, ano man ang aming sitwasyon, ano man ang aming problema, Panginoon, Lord, kami ay hindi matatakot. Dahil alam namin, sabi mo sa iyong pangako, na hindi mo kami iiwan, hindi mo kami pababayaan. Kaya church, sa umagang ito, patuloy tayo umawit sa ating Diyos. We will not fear. Dahil kasama natin ating Panginoon. Amen. This confidence because I have seen the faithfulness of God. Is still inside the storm, the promise of the shore. I trust the power of your word, enough to seek your kingdom first. Beyond the barren place, beyond the ocean wave. When I walk through the waters, I walk
so I am not afraid. You keep the promises you made. There isn't one that is delayed, so I will not lose heart. Here I will lift my arm and start to sing into the night. Sing my praise will call the sun to rise. Declare the battle won. Declare that it is done. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. When I am in the fire, I will not fear the flame. I stand before the giant, declaring victory. My God will make a way, so I am not afraid. When I walk through the waters, I won't be over. Come on, we will declare. I go through the Oh yes, Lord. I will not be. Oh, you will make a way. God will make a way. You will make a way. I am not afraid. When I am in the fire, I will not feel the flame. I stand before the giant, declaring victory. My God will make a way, so I am not afraid. Oh, we will not be afraid, Lord. Before me, behind me, always beside me. No shadow, no valley, Come on, sing unto the Lord. where you will find me. No, I am Not afraid. Sing before me, behind me, yes, Lord. Always beside No me. shadow, No shadow, no valley, valley. where you won't find me. No, I am not afraid. Sing, I am not afraid. No, I am not afraid. Before me, behind me, always beside me. No shadow, no valley, where you won't find me. No, I am not afraid. Sing it again. Before me, behind me, you're always beside me. No shadow, no valley, where you won't find me. No, I am not afraid. Sing, I am not afraid. No, I am not afraid. When I walk through the waters, I won't be over. Yes, Lord. When I go through the I will not be rivers, drowned. I will not be. You will make a way. My God will make a way. So I am not afraid. When I am in the fire, I will not feel the flame. I will stand before the giant, declaring victory. My God will make a way. So I sing it again. When I walk through the wall, oh, we will declare. Won't be over. Thank you, Lord. When I go through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way. You will make a way. I am not afraid. When I am in the fire, I will not feel the flame. I stand before
for the giant, declaring victory. My God will make a way, so I am not afraid. Sing Yahweh, Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai. Come on, call upon the name of Jesus. Oh, sing Adonai, Adonai will manifest Himself. Sing Yahweh, Yahweh, Rapha, Rapha, Elohim. come on, worship His name. The name above all names. Jireh, Adonai will manifest Himself. Sing it again. We will sing Yahweh, Yahweh, Rapha. Come on, lift the name of Jesus. Elohim. Open your mouth and lift the name of Jesus. Jireh, Adonai will manifest Himself. Oh, if you worship Him, if you worship Him, if you worship, He will manifest Himself. If you call Him, He will manifest Himself. If you seek Him, He will manifest Himself. If you worship, He will manifest Himself. If you call Him, He will manifest Himself. If you seek Him, He will manifest Himself. Yahweh will manifest Himself. Jireh will manifest Himself. Rapha will manifest Himself. Will manifest Himself. Yahweh, Yahweh will manifest Himself. Jireh will manifest Himself. Rapha will manifest Himself. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, oh, sing Jireh. Jireh, Come on, lift up your voice. Adonai, Lift up your worship. will manifest Himself. Oh, sing it again, Yahweh, Yahweh, Rapha. Oh, yes, Lord. Elohim, Oh, yes, Lord. Shaddai, Sing Jireh, Jireh, Adonai will manifest Himself. Oh, come on, church. Call upon the name of the Lord. Yahweh, Rapha, Elohim, Elohim, oh Shaddai, Shaddai, sing Jireh. Adonai will manifest Himself. Sing it again. Oh, shout the name. Sing Yahweh, Yahweh, Rapha. Elohim, We shout the name. Shaddai, Jireh. Adonai will manifest Himself. Oh, come on, worship the name. Lord, we thank You for Your Hallelujah, praise. hallelujah, hallelujah. Sambahin natin ang Panginoon. Sambahin natin ang Diyos. Hallelujah. Kumikilos ang Diyos kapag nagpupuri tayo sa Kanya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, glory, glory. Jesus. Jesus.
Diyos, makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat ngayong umaga sa lugar na ito. Dinala mo po ang buhay ng bawat isa upang sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa iyong presensya na aming nadarama, Panginoon. Ang aming Diyos na sinasamba sa lugar na ito'y bagamat di nakikita, subalit nararamdaman at nararanasan. Salamat po, Panginoon, ikaw ang Diyos na may gawa ng langit at lupa. Tinawag mo kami at pinili at dinala sa lugar na ito upang minsan pang maranasan ka na aming Diyos na buhay. Pagpalain mo ang buhay ng bawat isa't ihanda sa pakikinig ng iyong salita, maging ang mga nasa kanilang mga tahanan na ngayon ay nanonood sa live streaming na ito, Father God. Touch them by your Spirit, by your power, O God. Lord, salamat. Patuloy na ang pag-ibig mo, ang kapangyarihan mong maranasan ng bawat isa amin. We thank you, Lord, sa mga gagawin mo sa buhay ng bawat isa ngayong araw na ito. Tanggapin niyong lahat ng papuri, Ama, pasasalamat sa matamis at pangalan ng aming Panginoong Hesus. Ang lahat po'y magsabi ng Amen. Malakas na palakpak sa ating Diyos na buhay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Sabihin niyo po sa katabi niyo, kaliwat kanan, sabihin niyo, mapalad ka. Ngayong araw na ito, tatanggapin mong himala ng Diyos, ang biyaya ng Diyos. Amen. Praise God. Sige po, maupo ng bawat isa. Praise the Lord. Sige po, lahat ng mga bata, tinatawag natin upang atin silang ipanalangin. Ayan, sige po. Lahat po ng bata, pati na ang kung may bagong silang, dalhin niyo po sa harapan. Ayan. Sige po, lahat ng bata dito sa harapan. Ayan. Ang sabi po ng awit 127 verse 3, children are a gift from God, a heritage from the Lord. Yan po yung regalo ng Diyos, kayamanan ng mga magulang na biyaya ng Panginoon. Kaya po, ang mga batang yan ay regalo ng Diyos sa kanilang mga parents. Kaya atin po silang ipanalangin. Ito nating lahat ang ating makamay sa kanila. Father God in heaven, in the mighty name of Jesus, Lord, habang nakatuon ang aming makamay sa mga bata pong ito, we pray, Lord, for your intervention sa kanilang mga buhay. Maranasan po nila ang iyong kalapitan, ang iyong kabutihan, ang pag-ibig mo habang sila nasa murang kaisipan. Lord God Almighty, we release, Lord, your blessing upon them, your wisdom, your knowledge, O God, your covering and divine protection. Pagpalain nyo nga po ang mga batang ito, Panginoon, sila po'y lumaking may takot sa iyo, na naglilingkod sa iyo, Panginoon. O Father God, in the name of Jesus, release your anointing upon them, O God. Release, O God, your grace, your favor in the name of Jesus. In the name of Jesus. Panginoon, salamat. Ang mga bata pong ito'y mahal na mahal mo at sila po'y tunay na lumaking malusog, malakas, masigla na naglilingkod sa iyo. I declare, Lord, your provision sa kanilang mga buhay. Lagi mo po silang ingatan, maging sa ngayong pasukan na. Lord, samahan niyo po sila at pagpalain ang kanilang mga buhay. And we believe, Lord, that someday magre-raise up ka sa mga batang itong leader ng church, leader ng bayan. Lord, mga pangarap nila ay matutupad, Panginoon, dahil sa iyong kabutihan at biyaya. Lord, salamat po ng marami ang kanilang guro, ang magtuturo sa kanila sa Sunday School. Bigyan mo rin po ng kalakasan at katatagan, karunungan, talinong mula po sa iyo, at lalo pa, Lord, nadagdagan mo ang kanyang pasensya sa mga batang ito at patuloy na sila po'y mabantayan at maturuan. Marami pong salamat. We thank you, Father. We honor you. In Jesus' name this we pray. Amen. God bless you. Okay. Ayan. Praise God. Amen. Purihin po ang Diyos sa umagang ito. Ngayon po ay unang linggo ng buwan ng Hulyo. No? Tayo po ngayon ay nasa second mid ng year ng taong ito. Natapos na po natin ang 6 na buwan ng January to June. At ngayon po ay July na, up to December, 6 na buwan na po muli ang ating haharapin. Tumatawid na po tayo ngayon sa panibagong kalagitnaan ng taon ng 2025. Napakabilis po ng panahon. No? Parang nung nakaraan lang,
ano tayo, Christmas celebration dito, no? At ang bilis ng panahon, baka sa ilang araw na lang ay December na naman at magkakaroon ulit tayo ng celebration. Talagang kung isipin po natin ay talaga ang panahon ay pabilis ng pabilis. Ano po? At ang mga nangyayari sa mundong ito ay nagpapakita na talagang ang ating Diyos, ang ating Panginoong Sus ay malapit na malapit ng dumating. Hindi nga lang po natin alam kung kailan. Ang oras, ang araw, buwan, kung kailan siya darating. Ang mahalaga po, tayo mga mananampalataya ay laging handa. Amen po ba? No? Sabihin sa katabi nyo, lagi kang handa. Sa kabila, dapat lagi kang handa. Bakit tayo dapat maging handa? Dahil nga darating ang Panginoon, hindi natin alam. Yan ang sabi ng Bible, no? Babalik ang Panginoong Sus para kunin ang lahat ng mga mananampalataya niya, ang mga naglingkod sa Kanya, ang mga sumunod sa Kanya, ang mga naging tapat sa Kanya. Babalik ang Panginoon upang isama sa Kanyang kaharian. No? At yung mga namatay naman ay bubuhay ng Panginoon, sasabay sa ating pagsalubong sa alapaap sa ating Diyos. No po? So kaya nga, praise God, lahat ng pagpapagal natin, lahat ng ating sakripisyo, yan po'y hindi nawawala ng kabuluhan. At narito po kasama natin ang J. Blue Pasig. Ano po, maaga pa sila rito. Ayan, taas ang kamay ng mga taga-Pasig. Palapakan natin ang Panginoon sa kanilang buhay. Ayan. Ano po, at sa pangunguna ng ating Pastor Boyet, Pastor Acoram, at ganun din po yung ating makakatuwang doon at ma-assign din po natin na pastor, no? Pastor Andrew, ayan, Biray. No, maaga po sinundo sila. Kanina po sinundo sila, no? At ngayon din po kasama rin natin ngayong umaga ang J. Blue Paranaque. Taas ang kamay ng mga taga Paranaque. Ayan, para mahina palapak nyo. Palapakan natin ang Panginoon. Amen, amen. Ayan. Praise God. At syempre narito ang ating mga kapatiran from J. Blue Molino. Palapakan natin ang Panginoon. Ayan. Amen, amen. So, praise God. Ngayon po ay dadako tayo sa ating pag-aaralan. Ngayong buwan na ito, ang ating tema, it's about crossover. No? Crossover. At ayon po sa banal na kasulatan, ang ating Panginoon kasama ang mga alagad niya, galing siya sa pagmimisyon sa iba't ibang barangay nung siya po'y narito sa lupa. At sila po ay tumawid doon sa kabilang ibayo, nag-crossover sila. Tingnan natin. Marcos chapter 4, verse 35 to 41. Mark chapter 4, verse 35 to 41. Ayan. Tumayo po ang bawat isa, basahin natin ang salita ng Diyos bilang paggalang sa Panginoon. Ano po? Okay, basahin natin. 1, 2, 3. Kinagabihay, sinabi ni Jesus sa mga alagad, tumawid tayo sa ibayo o sa kabilang ibayo. Let us cross over. No, magko-crossover sila. 36. Kaya't iniwan nila ang mga tao at sumakay sila sa bangkang sinasakyan ni Jesus upang tumawid ng lawa. May iba pang mga bangkang nakisabay sa kanila. Habang naglalayag, inabot sila ng malakas na bagyo. Kaya't ang bangkang sinasakyan nila'y hinampas ng malalaking alon at ito'y halos mapuno ng tubig. Si Jesus ay natutulog noon sa may hulihan ng bangka. Nakahilig sa isang unam. Ginising siya ng mga alagad at sinabi, Guro, baliwala ba sa inyo kung mapahamak kami? Bumangon si Jesus at iniutos sa hangin. Tigil at sinabi sa alon, tumahimik ka. Tumigil nga ang hangin at tumahimik ang lawa o yung dagat. Pagkatapos, sinabi niya sa mga alagad, bakit kayo natatakot? Hanggang ngayon ba'y wala pa rin kayong pananampalataya? Natakot sila ng labis at namangha. Sabi nila sa isa't isa, anong klasing tao ito? Pati hangin at dagat ay sumusunod sa iniuutos niya. Ang Diyos ang magpapala sa kanyang salita. Maupo na po ang lahat. Amen. Katulad po ng ating nabasa, nung ang ating Panginoong Hesus ay narito sa lupa, wala po siyang ginagawa kundi ang humayo. Gawin ang ipinapagawa ng Ama. Nagpapagaling siya ng lahat ng uri ng may sakit. Gumagawa siya ng himala. Pinagpapala niya ang mga tao.
Lahat ng plano ng Ama sa kanyang pagsugod dito sa lupa ay kanyang ginagampanan. Nagmi-mission siya. Ipinapangaral niya ang mabuting balita ng kaligtasan sa mga tao. At isang araw, ayon sa binasa natin, dumating po ang isang hating gabi, o maggagabi na po, ang ginawa ng Panginoon, sinama niya ang kanyang mga alagad at sila po ay tatawid doon sa kabilang ibayo, magko-crossover sila. At habang sila ay naroon sa bangka, meron din sila mga ibang bangkang kasabay sa pagtawid doon sa laot. Habang naroon sila sa laot, meron daw pong bagyong dumating. No? At ang bagyong ito ay hindi nabanggit kung sobrang lakas at maganon din ang karagatan, umaalon. At doon sa kanilang paglalayag, halos mapuno daw ng tubig yung kanilang bangka. At ang ating Panginoon, habang naglalayag sila, natutulog doon sa may hulihan ng bangka. No? Nagpapahinga. At sabi ng mga alagad, Panginoon, ginising siya. Hindi ba nyo alam na bumabagyo? Wala ba kayong pakialam sa amin? Lulubog tayo, mamamatay kaming lahat. Ginising nila ang Panginoon habang nahihimbing. At nung magising ang Panginoon, anong sabi niya? Nagsalita siya doon sa hangin na malakas. Kasi nga may bagyo. Pinatigil niya. Biglang pumayapa, nawala ang malakas na hangin. At sabi niya sa dagat, tumigil ka. Tumigil. Talagang yung hangin, yung tubig, sumusunod sa salita ng Panginoon. No? At yung mga alagad, nagulat sila, bakit ang hangin, ang dagat ay sa salita niya lamang, ay sumusunod. No? Sa buhay po nating lahat, tulad ng nabanggit ko sa inyo kanina, humaharap tayo ngayon sa kalagitnaan ng taon, July to December. Iniwan na natin yung January to June. Marami po tayong naranasan sa nagdaang mga buwan na iyan. Sino dito ang nakaranas ng mga problema sa buhay? Taas ang kamay. Ayan, lahat tayo. May mga problema, may mga testing, trials, may mga needs tayo na kung minsan akala mo yung pangangailangan mo na yon hindi na makakatagpo. No? May mga iba't ibang pagsubok tayong kinaharap. May mga taong kung minsan ay nagalit sa iyo, tinalikuran ka, iniwanan ka, pero kailanman hindi tayo iiwanan ng Diyos. No? May mga taong na kung saan ay gumagawa ng mga bagay para ikaw ay hilahin pababa, pero still nandyan ka pa rin. No? Kahit anong pagsubok, kahit anong problemang ating na-encounter sa nagdaang 6 na buwan, narito pa rin tayo. At tulad ng mga alagad, kasama nila ang Panginoon, sila ay magko-crossover. No? Tatawid sila doon sa kabilang ibayo. And what is crossover? Pag sinabing crossover, a point or place of crossing from one side to the other side. No? Kumbaga, nandito ka sa isang lugar, pupunta ka doon sa isang lugar naman. No? Magko-crossover ka, tatawid ka, katulad ng mga alagad na ito. Parang katulad po iyan ng ikaw ay may bahay dito, tapos pupunta ka doon sa kabilang bahay, lilipat ka, nag-crossover ka. No? Nandun ka sa kabilang street, tapos pupunta ka sa kabilang street. Ayan. Tumawid ka sa kabilang ibayo. Dito nakita natin, ang mga disipulo kasama nila ang Panginoon sa kanilang pagtawid sa kabilang ibayo. At ano ang naranasan nila sa kanilang pagtawid sa kabilang ibayo? What happened to the disciples as they cross over? Tayo rin po, habang tayo tumatawid sa buwan na ito ng July hanggang December, meron po tayong mga mararanasan katulad ng mga alagad. Handa po ba kayo? Amen? Ano mang maranasan natin sa pagtawid natin sa 6 na buwan na harapin natin ito na 2025, meron tayong mararanasan. Meron tayong ma-experience. No? Ano yung mga naghihintay sa atin? Sa panibagong buwan na 6 na ito na ating haharapin bilang Kristiyano, bilang tao. Katulad ng mga disipulo, habang sila nasa bangka, may naranasan sila. No? May naranasan sila at tayo rin po makakaranas ng naranasan ng mga disipulo. Tanong, what they experience? Ano yung mga naranasan nila? Ano yung naghihintay sa kanila sa pagtawid sa kabilang ibayo? Number 1, ano yung mga naranasan ng mga alagad na ito? May 3 mahalagang bagay na nais ko lamang ibagi sa inyo. Ang sabi ng verse 37, habang naglalayag, doon sila sa karagatan, inabot sila ng malakas na bagyo. May bagyo. There is a storm, no?
At ang bangkang sinasakyan nila'y hinampas ng malalaking alon. At ito'y halos lumubog, halos mapuno ng tubig. No? Habang tayo po'y naglalayag, no? Sa buhay na ito, tulad ng mga disipulo, they have experienced storm together with Jesus. No? Naranasan nila ang bagyo kasama si Jesus. Sabihin po natin, storm. May bagyo. No? In times of crisis, tandaan natin, sa panahong may krisis tayo, sa panahong tayo may pagsubok, may problema, sa panahong meron tayong nararamdamang pressure o testing o karamdaman at sakit sa buhay, tandaan po natin, hindi ka nag-iisa, nandyan ang Panginoon. Kasama natin ang Diyos. Ang mga alagad, habang nasa bangka, nakakaranas sila ng bagyo. No? Nakakaranas sila ng malakas na hangin, ulan. At pati na yung dagat, humaalog, halos lumubog at mapuno ng tubig yung bangkang sinasakyan nila. No? Habang tayo po'y naglalayag sa buhay na ito, tandaan po natin, yung storm na ating nararanasan, your storm is your strength. Tandaan natin. Yung bagyo sa buhay natin, kalakasan natin yan. Niniwala po ba kayo doon? Your storm is your strength if, may kondisyon, if you trust in the Lord. Kung magtitiwala ka sa Panginoon, no, siya yung iyong kalakasan. Yung storm, yung mga pagsubok, yung mga bagyo na dumarating sa atin, kalakasan natin yan kung magtitiwala tayo sa Panginoon. No? Dahil sa panahong tayo may pagsubok at problema sa buhay, isipin mo lamang, Lord, itong krisis sa buhay ko, itong problemang ito, itong bagyo na ito na akin nararanasan, pansamantala lang ito. No? Itong dumaraan sa buhay kong ito na trials o testing, ito'y pansamantala lang. Ito'y magtuturo sa akin kung paano ako mag-grow sa iyo, Panginoon. Kaya your storm is your teacher. No? No? Gawin natin yung mga problema o storm sa buhay natin na dumarating, no? Tinuturuan tayo niyan kung paano tayo magtiwala sa Diyos. Kasi may mga tao, pagdating ng pagsubok, ng problema, ayaw magtiwala sa Panginoon. No? Kung kani-kanino lumalapit, kung kani-kanino nakatingin, ayaw tumingin sa Diyos. No? Ayaw niyong tignan ng Panginoon na may kapangyarihan at kakayahang lumutas ng kanyang bagyong pinagdaraanan. May krisis sa buhay na dumarating. Tanggapin natin at sa hindi lahat tayo dadaan sa crisis ng buhay. No? May mga pagsubok na para akala mo hindi ka na makabangon, hindi ka na makakaangat, pero tandaan natin, sa gitna, in the midst of your storm, God is there to help you. Naniniwala po ba kayo doon? Nandyan ang Diyos para tulungan tayo, para alalayan tayo, para palakasin tayo. Di ba ang sabi ng Isaiah chapter 41 verse 10, huwag kang matakot ni magulumihanan. Tutulungan kita, palalakasin kita, itataas kita ng aking kanang kamay, sabi ng Panginoon. No? Sa gitna ng iyong bagyo ng pagsubok na pinagdaraanan. Kaya nga yung storm sa buhay natin, it will teach you how to trust in God. Tuturuan kanyang kung paano magtiwala sa Panginoon. No? Magtitiwala ka lang sa Diyos, makita mo yung pagsubok mo na yan, biglang mapapawi yan. Bakit? Dahil nagtiwala ka sa Diyos. Amen ba? Sabi mo sa katabi niyo, magtiwala ka lang. Makikita mo ang kapangyarihan ng Diyos. No? Walang napahiya na nagtiwala sa Diyos. Walang pinabayaan ng Diyos na taong nagtiwala sa Kanya. Kaya sa panahong merong kang pagsubok sa buhay na hindi mo na makayanan, Lord, ibinibigay ko na po sa iyo itong problema kong ito. Hindi ko na po ito kaya. Kasi kung minsan, binubuhat ng isang Kristiyano yung problema niya, yung kahirapan, yung sakit, karamdaman, binubuhat natin. Huwag natin buhatin. Ibigay natin sa Panginoon. No? At sabihin natin, Lord, hindi ko po kaya. Tulungan mo ako, Panginoon. Hawakan mo ang buhay ko. Iangat mo ako, Panginoon, dahil sa mga pagsubok na ito na aking pinagdaraanan, ay hindi ko ito kaya. Naalala ko po di ba natandaan natin si Job, grabe yung pinagdaanan niya. No? Sobrang sakit at hirap. Hindi lang siya nagkasakit, hindi lang siya nagkaroon ng sugat sa katawan. Mga anak niya, ikaw ba naman mamatay yung 10 anak mo? Napakasakit no, sa isang biglang kasyap mata, patay ang mga anak mo. Hindi lang yung pati mga ari-arian mo, baka, tupa, namatay lahat, ninakaw ng mga tulisan. Grabe ang dinanas niyang pagsubok sa buhay. No? Yung ibang Kristiyano, dumaan lang sa problema, sa pagsubok,
wala, nag-give up na at hindi na nagpatuloy sa Diyos. Sabi mo sa katabi mo, huwag kang susuko. Sa kabila, huwag kang susuko. No? Huwag tayong susuko, never give up. Dahil ang sumuko sa oras ng laban, tsak, talo. No? Sumuko kayo, sumurrender kayo. Parang yung, di ba, si Pacquiao, parang may laban na naman si Pacquiao. No? Pagka ikaw ay sumurrender, sa oras na tinatamaan ka sa laban ng boxing at ikaw ay sumuko, knockout ka na, talo ka na. Tayo po, habang tayo ay naglilingkod at sumusunod sa kalooban ng Diyos, maraming laban sa buhay. Pinapayagan ng Diyos na dumaan tayo sa problema, sa testing, para makita ang katatagan ng ating pananampalataya. Amen po ba? Ang sabi ng 1 Peter 1:7, ang ginto na nasisira, pinararaan sa apoy, para makita ang kakinangan. Gayon din ang inyong pananampalataya, pinararaan sa apoy yan. Tinetesting po tayo. No? Sinusubok tayo. Kaya nga, huwag tayong matatakot. Huwag tayong padadaya sa kaaway. Ang mga alagad na ito, habang tumatawid sa kabilang ibayo, habang nasa karagatan sila, dumaan sila sa bagyo ng pagsubok. No? Ito ang naranasan nila. Kaya nga, ito yung pangalawa na naranasan ng mga alagad. No? Ang sabi po doon, verse 38, si Jesus ay natutulog noon sa may hulihan ng bangka, nakahilig sa isang unan. Ginising siya ng mga alagad at sinabi, Guro, baliwala na ba sa inyo kung mapahama kami? Bumangon si Jesus at iniutos sa hangin, tigil, at sinabi sa alon, tahimik ka. Tumigil nga ang hangin at tumahimik ang lawa. Pagkatapos sinabi niya sa mga alagad, bakit kayo natatakot? Ayan. Ito yung pangalawa natin. Verse 40, bakit kayo natatakot? Hanggang ngayon wala pa rin ba kayong pananampalataya? Ito ang naranasan ng mga alagad habang sila'y nasa paglalayag. No? Natakot sila. No? Nagkaroon ng fear sa puso nila. No? Tayo, pag nakakaranas ng mga matitinding pagsubok, dumarating yung takot. No? Bilang tao, hindi maiwasan yung matakot ka. No? Natatakot ka na baka hindi ka makabayad. Dumating na kasi si Judith, no? Judith ng kuryente, Judith ng card, Judith ng tubig, Judith ng bahay. Yung mga estudyante, Lord, bayaran na namin sa eskwelahan. Paano kaya ito? No? Alam nyo, ang takot, tandaan po natin, sa panahong merong dumarating na pagkatakot sa puso mo, anong nais ng Diyos? Magtiwala ka pa rin sa Kanya. No? Magtiwala ka pa rin. Hindi ka dapat matakot. Anong sabi ng Psalms 112 verse 7? He shall not be afraid of evil tidings. Hindi siya natatakot sa masamang balita. His heart speaks trusting in the Lord. Ang kanyang puso'y matatag na nagtitiwala sa Panginoon. Kaya ang taong nagtitiwala sa Diyos, hindi natatakot yan. Sabihin mo sa katabi niyo, huwag kang matakot. Kasama mo ang Diyos. Di ba ang sabi nung inaawit natin kanina? No? Ang ganda nung awit natin eh. No? And I will, when I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. Hindi tayo matatakot. Dumaan man tayo sa tubig, sa apoy, anumang pagsubok yan, anumang problema yan, huwag kang matakot. Bakit? Kasama natin ang Diyos. No? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Kasama natin ang Panginoon. Fear is one way for you to, ang takot ay isang daan yan para mag-doubt ka. At kapag nag-alinlangan ka, fear kills your faith. Papatayin nito yung pananampalataya mo. At pag wala ka ng pananampalataya, dahil natakot ka, fear kills your depending on God. Papatayin ng takot mo ang pagtitiwala mo sa Diyos o yung pagdedepende mo sa Kanya. And fear pulls you down. Ibabaksak ka ng takot. Kaya ang mga taong may takot, halimbawa, kasi may mga tao, kahit Kristiyano na, makakita lang ng ipis, ayun, takot na, ipis lang yun. Apaka mo, di patayan. No? Makakita lang ng daga, natatakot na. Ang liliit lang naman niya, hindi ka dapat matakot. No? Amen ba? No?
Hindi po tayo dapat matakot. Alam nyo, yung mga may takot sa puso, yung mga nervous breakdown, ika-out natin yan, i-rebuke natin kasi hindi galing sa Diyos ang takot. No? Hindi galing kay Lord yan. Di ba ang sabi ng 2 Timothy 1:7, God has not given us the spirit of fear. Hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot. Kundi ang ibinigay ng Diyos sa atin ay kapangyarihan, pag-ibig, at kapayapaan. No? Katinuan ng isip. Yan ang ibinigay ng Diyos sa atin, hindi tayo binigyan ng takot. Kaya hindi tayo dapat matakot sa mga nangyayari sa mundo, sa paligid. No? Hindi tayo dapat mangyari kung dumating ang problema, ang pagsubok. Dahil sa panahong may problema tayo, tutulungan ka ng Diyos. No? Palalakasin tayo ng Panginoon. At dito ang sabi ng Isaiah chapter 43 verse 1 and 2. But now, saith the Lord that created thee, O Jacob, sabi ng Panginoon sa iyo, na lumikha sa iyo, Jacob. Sabi ng Panginoon, huwag kang matakot, fear not, for I am redeem you. Tinubos kita, tinawag kita sa iyong pangalan. Ikaw ay akin. When thou passest through the waters, I will be with you. And through the rivers, they shall not overflow you. No? Ito yung inaawit natin kanina. Dumaan ka man sa apoy, hindi ka masusunog. No? Yan ang sabi ng Panginoon. Kaya kung dumaraan man tayo sa mga problema sa testing ng buhay, lagi nating isipin, Lord, kasama kita. No? Ano mang mangyari sa akin, Panginoon, di mo ko pababayaan. Kaya sabihin niyo sa katabi niyo, huwag kang matakot. Kabila, huwag kang matakot. Do not be afraid. Do not fear. No? Huwag tayong matakot. Bakit? God is with us. Kasama natin ang Panginoon. No? Natatakot ka dahil andyan na naman nga yung maniningil. No? Gagawa ang Diyos ng himala para makabayad ka. Amen ba? Huwag niyong takasan. No? Kasi pag tinakasan mo yan, nandyan pa rin yan. No? Gagawa ang paraan ng Diyos para masolusyonan yung dapat mong bayaran. Kasi pag tinakasan mo yan, andyan pa rin siya, hahabulin ka niyan kahit saan kang pumunta. No? Kasi hindi mo hinarap hindi mo hinarap yung solusyon, hindi mo ginawa ng solusyon para maalis siya, mawala na siya. No? Hanggat nandyan pa yan, no? Parang kasalanan yan Ang kasalanan, hanggat hindi mo inihingi ng tawad sa Diyos at hindi ka totoong nagsisisi, no? At tinatalikuran yan, o di kaya ina-uproot, nandyan pa yan. No? Kailangan niyang mabunot. No? Ang kasalanan ay parang isang kamandag at mantsa na napakahirap maalis sa buhay ng isang tao. Para maalis lamang ang kasalanan at hindi na magawa ng isang tao, kailangan totally 100% ang true repentance. Amen po ba? No? Naalala ko nung nasa Kalapan pa kami noon, dun sa barangay Nakoko, kasi ang church doon, yung dati nating church, nandun sa mataas na lugar. May bahay kami ron. Umuupa lang kami. Pinutol ko yung meron kaming tanim na papaya doon sa likod ng bahay. Pinutol ko, no? Pati mga sanga. Hindi ko nabunot yung ugat. Hindi ko natanggal yung ugat. After mga 4 days, 5 days, may sumuay na namang maliliit, no? May lumabas na naman kasi buhay pa yung ugat No? Ganyan ang kasalanan. Pag ang kasalanan ng tao, hindi niya naaalis hindi niya napagsisisihan talaga at isinusuko sa Diyos, hindi nagkakaroon sa kanyang buhay ng total deliverance, yung kasalanan na yon na parang ugat at nandyan pa rin, isang araw tutubo yan. Amen po ba? Ganyan sa buhay ng maraming Kristiyano. Natatakot harapin yung dapat niyang harapin para maalis, no? Nagkakaroon siya ng fear na harapin yung mali at kasalanan ginawa niya. Kaya yun, natatakpan, nandun pa rin siya. Hindi nawawala. Kaya after 2 years, 3 years, ayun, balik na naman sa kasalanan ginawa. No? Maraming ganyan po ngayon. Sabi mo sa katabi mo, hindi ikaw yun. Yan. Sa kabila, hindi ikaw yun. No? Kasi kung totoo na tayo nagsisi sa kasalanan, hindi ka matatakot. No? Naharapin ang kapwa mo, ang tao, kasi tama ang puso mo, alam mo sa sarili mo, nagsisi ka na, wala kang ginagawang masama, kasalanan, hindi ka natatakot harapin ang kahit sinong tao. Amen po ba? Pero matatakot ka at hindi ka harap sa kapwa mo kapag may itinatago ka. Ganyan na maraming tao. Kahit sa loob ng church. No? May mga Kristiyano, mayroon pa nga mga nangangaral ng salita ng Diyos. No?
Pero takot harapin yung mga bagay na kasalanang ginagawa niya na dapat sana kung siya'y haharap at magiging totoo, aminin ang kasalanang nagawa, o di matatapos. Kaya hindi natatapos, takot. No? Ulitin natin, sabihin sa katabi niyo, huwag kang matatakot na harapin ang mali. No? Kung may mali tayo, di harapin mo, nagkamali ka pakumbaba. No? Pag hindi mo yan hinarap at nagsisi ka, mananatili kang takot na harapin ang kasalanan o mali. Nandiyan pa rin yan. No? Dito ang mga alagad, natakot sila May crisis, may bagyo, lulubog sila. No? Pero hindi sila, bagamat natakot sila, pero hinarap nila, Lord. No, sabi nila, Lord, ligtas mo po kami, lulubog na tayo, ang lakas ng bagyo, ang lakas ng hangin, ng alon. No? Ginising nila, Panginoon. Kahit kasama na nila ang Panginoon, natakot pa rin sila. No? Pero hinarap nila yung takot. No? Inopen nila, Lord, tulungan niyo po kami, lulubog tayo. Kasama nilang lulubog ang Panginoon, natutulog doon ang Panginoon, payapa no? Pero praise God, no? Gumising ang Panginoon. At ano ang sabi ng Panginoon? No? Pinahinto ang bagyo, pinahinto ang dagat na maalon at ang hangin. At ang takot ng mga alagad ay nawala. No? Amen po ba? Kaya tandaan natin, huwag na huwag tayo matatakot. Ano mang mangyari, Lord, kasama kita, hindi mo ko pababayaan, anak mo ako, Panginoon. Lord, mapapahiya ka pag ako'y nagutom, pag ako'y naghirap, mapapahiya ka, Panginoon, pag ako'y nananatiling nakalugmok sa kasalanan o nakalugmok sa sakit karamdaman, mapapahiya ka kasi kasama natin siya, anak niya tayo Amen po ba? Hindi papayagan ng Diyos na tayo ay malugmok sa kahirapan, sa sakit, karamdaman, sapagkat ang Diyos natin nangakong hindi niya tayo pababayaan No? Anong sabi ng Hebrew chapter 13 verse 5? Hindi kita iiwanan, hindi kita pababayaan. Kasama natin si Lord. Sabihin sa katabi nyo, saan ka man pumunta, anumang ginagawa mo, kasama mo ang Diyos. No? Kasama natin ang Diyos. Hindi niya tayo iniiwanan. No? Araw-araw, sa pagtulog natin, pagkagising natin, pagsakay natin sa sasakyan, nasa palengke ka man, sa opisina ka man, naliligo ka man sa dagat, nandyan ang Panginoon. No? Kasama natin siya. Amen. If God is with us, who can be against us? Sabi niya yun Romans chapter 8, no? Verse 31, if God is with us, who can be against us? Kung ang Diyos ay kasama natin, sino ang lalaban sa atin? No? Kasama natin siya, ipagtatanggol niya tayo. Amen. No? Kung may kumalaban sa iyo, may umapis sa iyo, may naninira sa iyo, ang Diyos ang magtatanggol sa iyo. No? Andyan ang salita niya. Huwag tayong gumanti ng salita kung siniraan ka. No? Gantihan mo ng salita ng Diyos. Kasi ang salita ng Diyos at ang Panginoon, iisa yan. Hindi natin pwedeng paghiwalayin ang salita ng Diyos at ang Panginoon. Dito nga siya nangungusap Dito siya nagsasalita. At pag narinig at nabasa ng tao ang salita ng Diyos at may mali siyang ginawa o kasalanan, magsisisi siya. Alam niyang nangungusap ang Panginoon through His Word. No? Amen po ba? Kaya sabihin sa katabi niyo, kapatid, huwag kang matakot na harapin ang problema. No? Huwag tayong matakot kung may problema, harapin mo. No? Harapin mo, huwag kang matakot. No? Kasama mo ang Diyos No? Kung may kasalanan ka, di magsisi. Kung wala, di manahimik. No? Amen. Wala ka namang kasalanan Pero kung may kasalanan ka, harapin mo, solusyonan. Huwag ka matakot na harapin para ma-solve ang problema. No? Pagka hindi mo inarap, andyan pa rin yan. Kahit lumipas sa maraming taon. No? Ang mga alagad, may problema, may bagyo No? Natakot nga sila, pero, Lord, ginising nila si Lord, kasama nila si Lord No? At yun, tinulungan sila, nawala na ang takot. No? Kaya pag lumapit tayo sa Panginoon, in times of fear, no, meron kang kinatatakutang mga bagay na ayaw mong harapin, hanggat hindi mo yan naharap, hindi mo yan ma-overcome. Halimbawa, takot kang sumakay sa Ferris wheel, subukan mong sumakay minsan. Makaisa, dalawa, naku, mawawala na yung takot. Sasabihin mo, ang sarap pala.
Di ba? Ganun eh. No? No? Oh, parang takot kang kumain ng mabaho. Ano yon? Durian. No? Dati, ayokong kumain yan. Parang takot ka, ang sama ng amoy, mabaho talaga. Pag inaamoy mo, naamoy mo pa lang. Pero pag natikman mo lang, unti-unti, ang sarap pala. No? Hahanap-hanapin mo. No? Sa simula, ganun talaga eh. Parang ayaw mo, mabaho. Pero pag nasubukan mo pala, ay, ang sarap pala talaga. No? Sino dito hindi nakain ng durian? Taas ang kamay. Ayan nga. Siyempre, talaga, ang baho naman talaga eh. Pero pag kayong pa-konti-konti lamang, hanggang mamaya, pasarap na ng pasarap. Hanggang, hindi, nawala na yung takot mong ayaw mong kumain. Ganun pala talaga. Minsan takot kang sumakay dun sa roller coaster, yung mga ganyan-ganyan. No? Nakakatakot talaga. Pero pag nasubukan mo, no? Sa makabataan, gusto nila yan. Pero yung mga medyo senior, ay hindi na tayo pwede yan. No? Pwede naman tayo sumakay. Kaya lang, talagang siyempre, senior ka na eh. Baka malula kang sobra doon. No? Kaya yung fear, yan ay pumapatay ng pananampalataya. Kita niyo yung mga alagad? Sabi ni Lord, asan ang pananampalataya niyo? Ang tagal, lagi ko kayong kasama. Nakita niyo gumagawa ako ng himala. Asan ang pananampalataya niyo? Kasi nga natakot eh. No? No? Ito ang naranasan ng mga alagad habang naglalayag doon sa karagatan. Kasama nila ang Panginoon. Pangatlo, no? They witnessed the power of the word. Na-witness nila, no? Nasaksihan nila ang kapangyarihan ng salita. No? 'Di ba? Ano ang nangyari? Ginising nila ang Panginoon eh. Verse 39, Mark chapter 4, 39. Bumangon si Jesus at iniutos sa hangin. Kasi ginising na nga siya. No? Iniutos ni Jesus, inutusan niya, nagsalita siya doon sa hangin. Tigil. At sinabi sa alon, tumahimik ka. No? Inutusan niya, nagsalita lang siya. Tumigil ka hangin. No? Tumahimik ka, dagat. Tumigil nga ang hangin at tumahimik ang lawa. Dahil sa salita ng Panginoong Yesus, sumunod ang hangin at ang dagat. Salita lang yon. Bakit? There is power in the word. Merong kapangyarihan sa salita. No? Sa pasimula, naroon na ang salita, John 1:1. At ang salita ay sumasa Diyos. At ang Diyos ay salita. Wala pa ang mundong ito, wala pang langit at lupa, naroon na yung salita. No? Di ba sabi ng Genesis 1:1, in the beginning, God created the heaven and the earth. Sa pasimula, nilikha niya. Ibig sabihin, bago nalikha ang langit at lupa, naroon na siya na lumikha ng langit at lupa. Amen po ba? Naroon na siya. Yung salita. Sino yung salita? Ang Panginoong Yesus. No? Siya yung salita. At ang salitang ito na binitiwan ng Panginoon sa hangin at sa dagat, nasaksihan ng mga alagad. No? Di ba? Iniutos niya, tigil, hangin. Sumunod ang hangin. Nagsalita ang may likha sa kanya. Sino ba lumikha ng dagat, ng tubig at hangin? Ang Panginoong Yesus. Amen po ba? Siya ang lumikha ng lahat ng bagay. At ito ay na-witness ng mga alagad. Ano sabi ng 41? Natakot sila ng labis at namangha. Sabi nila sa isa't isa, anong klaseng tao ito? Pati hangin at lawa o dagat ay sumusunod sa utos niya. No? Nagulat sila, namangha. No? Dahil sa salita, no? Ang lahat ng bagay nakikinig sa Panginoon. Tao lamang ang minsang hindi sumusunod sa Panginoon, matigas ang ulo eh. No? Pero lahat ng salita sa mundong ito, lahat ng bagay sa mundong ito, susunod sa Kanya. Dahil ang salita ng Diyos, powerful po yan. No? Sabi ng Hebrew chapter 4 verse 12, ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa. The word of God is quick and powerful. Mas matalas pa kaysa alinmang tabak na sa magkabilay may talim. Ito'y tumatagos maging sa ikabuturan ng kaluluwa at espiritu ng mga kasukasuan at buto at nakakaalam ng mga iniisip at binabalak ng tao. Alam ng salita ng Diyos. The Word of God is powerful. Buhay po yan. Sharper than any two-edged sword. No? Kaya ang salita ng Diyos na ating naririnig ngayon, nakikita nyo ba ang salita ng Diyos habang binibigkas ko? Hindi. Kasi spirit ito, naririnig natin. Pero ito'y tumatagos sa kaluluwa ng tao at espiritu. At nalalaman doon ito ang iniisip ng tao. Binabalak ng salita ng Diyos.
ito ay ang ating Panginoon. Amen po ba? No? Kaya ang salita na ito ng Diyos, may kapangyarihan po ito. Meron pong pangyayari sa Luke chapter 7, verse 8 to 10. Ito po yung patungkol sa sundalo na may kapangyarihan, Roman soldier. Basahin ko po. Sabi rito, ako po ay nasa ilalim ng mga nakatataas sa akin. At may nasasakupan naman akong mga kawal. Kapag sinabi ko sa isa, pumunta ka roon, pumupunta siya. Kapag sinabi ko naman sa isa, halika, siya'y lumalapit. Kapag sinabi ko po sa aking alipin, gawin mo ito, ginagawa niya iyan. Namanga si Jesus nang marinig ito. Kaya't humarap siya sa napakaraming taong sumusunod sa kanya. At sinabi, kahit na sa Israel, ay hindi ako nakakita ng ganito kalaking pananampalataya. Pagbalik nila sa bahay, naratnan ng mga sinugo na magaling na nga ang kanyang alipin. No? Dito po kasi, nalaman nung pinuno ng Roman soldier nung panahon na yun, yung general, no? Sabi niya, pumunta ka sa Panginoon, sabi mo sa kanya na pagalingin ang aking alipin, nag-aagaw buhay. No? Yung inutusan, no? May inutusan uli. Sabi, salubungin mo ang Panginoon. Sabihin mo sa kanya na wag nang pumunta rito dahil ako'y may alipin. Kung anong sinabi ko sa alipin ko, sinusunod niya, ginagawa niya. Pag pinapunta ko siya roon, pupunta siya. Pag pinapunta ko rito, pupunta. Pag pinagawa ko ito, gagawin niya. At dahil sa salita na iyon, na mga si Lord. Kaya ang sabi niya, wala pa siya nakita sa Israel na ganong klaseng pananampalataya. Meaning, yung salita ng leader ng Romano, ng soldier, sabihin niya lamang na magsalita lang si Lord, ay gagaling na alipin niya. Kasi nga, kapag meron siyang sinabi sa alipin niya, nangyayari. Pag pinapunta niya rito, punta naman. Gawin mo ito, ginagawa. Pumunta ka rin, pupunta siya. Kaya ang nagulat si Lord. Hindi na siya kailangan pumunta doon sa bahay nung servant nung soldier. Magsalita lamang, gagaling na. Hindi na kailangan siyang pumunta. At ano nangyari? Nung oras ding yon, gumaling yung alipin nung kapitan ng Romano. Dahil sa salita. Sabihin sa katabi niyo, may kapangyarihan ang salita mo. Yung salita natin, may power po yan. No? Tingnan nyo, basahin ko lang sa English. Luke 7:7. Wherefore, neither thought I myself worthy to come unto thee. Hindi na raw kailangan pumunta pa. But say in a word. No? Sabihin nyo lang yung salita. And my servant shall be healed. No? Magsalita lamang daw. No? Kaya nga, tandaan po natin, our word, your word is powerful. Just speak. Sabihin nyo lamang po, mangyayari kung ano yung sinasabi natin. Pag sinabi mo, Lord, magaling na ang nararamdaman ko sakit sa puso, I am claim it, I'm healed in Jesus' name. Mangyayari po yan. Pag sinabi mong ang anak mo magaling na sa karamdaman at sakit niya, gagaling nga po yun. Kasi may power yung salita natin eh. No? Lord, gaganda buhay ko, aangat ang buhay ko. Mag-excel ang anak ko sa pag-aaral. Lord, aangat ang negosyo namin. Pagpapalay mo ito. Pag sinabi mo, wala, baksak ang negosyo namin. Baksak nga. Sinasabi mo eh. May power yung salita eh. No? Lord, hindi na yata gagaling ang sakit ko sa likod. Aray. No? Sinabi mo hindi gagaling. Hindi nga gagaling. Kaya ingat po tayo sa ating mga salita kasi may power yan, may kapangyarihan. Kung anong sinabi mo, nangyayari po yan. Totoo po yun. Proverbs 23 verse 7. Whatsoever a man thinketh in his heart, so is he. Ano man ang sinasabi ng isang tao sa kanyang puso, yun nga siya. Kung ano yung sinasabi mo, iniisip mo, yung ka nga. Pag inisip mo wala kang pera, yan nga, talaga wala kang pera. No? No? Kailan kaya magkakalaman ng pitaka ko, wala akong pera, wala akong pera. Sinasabi mo wala kang pera, walang ka talaga. No? Although wala nga, pero declare mo, Lord, magkaka-blessing ako. Thank you, Lord, sa blessing materially, financially. Thank you, Lord. Lord, gagamit ka ng tao para pagpalain ako. Totoo, walang laman ng pitaka ko, pero lalagyan mo, Panginoon. Ayan, ganon. Amen ba? Palapakan natin ng Panginoon. Amen. Yun ang pananampalataya. Yun ang salita ng may pananampalataya. No? Lord, may nakatawang ko, may sakit ako, hindi ko makakadalo. May nakatawang ko,
hindi ako makabangon. Ayun nga, hindi ka na nakabangon. Sinabi mo eh. Pero isipin mo, hindi, kaya ko ito. Babangon ako, pupunta ako ng church. Kahit may lagnat ako. Lord, magpupuri ako sa iyo. Makita mo, palalakasin ka ng Diyos at pagagalingin ka. Amen. Palapakan natin ng Panginoon. Amen. No? Ganun po ang pananampalataya. Hindi nanananga sa nararamdaman at nakikita. No? Kaya nga, yung salita natin, sabi ng Proverbs 18:21, death and life are in the power of the tongue. Ang kamatayan at buhay nasa kapangyarihan ng dila. May kapangyarihan ng dila natin. No? Kung ano sinabi natin, nangyayari po yan. At kung ano yung sinalita ng tao, galing sa puso yan. Kung ano ang laman ng puso ng tao, lumalabas sa bibig. Kaya pag ang puso natin, punong-puno ng pananampalataya at malinis, at puno ng salita ng Diyos, yun ang lalabas sa bibig. No? Pero pag marumi ang laman ng puso ng tao, no, yun din ang lalabas sa bibig niya. Kasi marumi puso eh. Halimbawa, walang ginawa yung kapitbahay mo o kahit kapwa Kristiyano. Siniraan ka, nagsalita na masama sa iyo. Gumawa ng kwento na hindi naman totoo. Yun ang laman ng puso niya, marumi. Masama. Wicked. No? Pero pag ang laman ng puso ng tao, malinis, alam niya wala ka namang ginagawang masama o mali, gagawa ka ng kwento, lalo't siya'y preacher o mangangaral, pastora pa halimbawa o pastor, yun ang laman ng puso niya, masama, marumi. Yun ang lumalabas sa bibig. Pero pag ang puso mo'y malinis at wala kang ginagawang masama, hindi lalabas sa bibig mo yun. Amen ba? Sabihin sa katabi niyo, wala dito nun. No. Ang lalabas sa bibig natin ay tama, malinis, kasi yun ang laman ng puso natin eh. Amen po ba? No? Kung ano di ba sabi ng Bible, out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Kung ano ang laman ng puso, yun ang lalabas sa bibig niya. No? Siguro may nakakaranas na kayo nun eh. Sino nakaranas ng ganon? Yung ikukwento ko sa iba, hindi mo namang ginawa, siniraan ka, para makuha lang yung simpatsya niya, maniwala sa kanya. Pero pag narinig yung side mo, ganun pala no. O di na-balance niya. Tama pala, ikaw, siya ang mali. Mga nangyayari po yan eh. Amen po ba? Sa tunay na buhay, nangyayari yan, hindi lamang sa TV. No? Sa mga pelikula. Kaya nga, ingat tayo sa mga sinasabi natin. Kasi kung anong sinalita mo, galing sa puso yan at mangyayari sa iyo yan. No? Amen po ba? Kaya dapat ang lalabas sa bibig natin, thank you Lord, I am blessed. Kaya ako po tuwing umaga, pag nagising ako, minsan gising ako ni Lord ng 4 a.m., minsan 3:30, minsan 6. Pag gising ko, I declare, Lord, my heart is normal. Kaya wala akong sakit eh. No? My pancreas is normal, my prostate is normal, my kidney is normal, my liver is normal, my organs is normal, lahat ng organ ko, my body is normal. This is the temple of the Holy Spirit. No? Kaya i-declare nyo, wala kayong sakit. Amen. Pagkagising mo, masakit na naman ang ganito ko. Hindi ako makahinga. Ayun, hindi ka na nga makahinga. Ayun, patay na pala. Kasi sinabi mo eh. No? Hindi ka makahinga. Hindi ka nga nakahinga. No? Declare nyo lagi, Lord, I'm blessed. Yan. Thank you, Lord, I'm blessed today. I'm forgiven. I'm anointed. No? Yun ay declare mo. Lord, gaganda buhay namin. Lord, mag-excel ako sa pag-aaral. Thank you, Lord, for the wisdom, for the knowledge. Hindi yung pagising na umaga, aray, sakit na naman, Lord. No? Ayun, masakit nga. Sinabi mo eh. Declare natin, thank you, Lord, I'm healed by your stripes. Amen. Declare po natin. So, ang mga alagad na ito, na-witness nila yung power ng Panginoon. No? Nasaksihan nila. Dahil sa salita, tigil ka hangin. Tigil dagat. Sumunod sa Panginoon. Bakit? Sino ba lumikha sa kanila? Ang Panginoong Yesus. Amen? Kaya pag ang Panginoong Yesus nagsalita, lahat yang susunod. No? Di ba, natandaan nyo? Sa Luke chapter 5, sabi ni Lord sa mga alagad, Pedro, ihagis ang lambat. Galing kayo sa pangingisda, magdamag, wala kayong huli kahit isa. Sumakay ang Panginoon sa bangka niya. Ilayo mo ng konti. No? Ihagis ang lambat. Sumunod naman si Pedro, inihagis ang lambat. Hindi naman nagpaka-layo-layo sa karagatan, malapit lang sa pampang. Nung ihagis ang lambat, narinig ng mga isda. No? Kaya yung mga tilapia, during that time, nagpuntahan doon sa tabi ng pampang. Narinig nila na inutusan ng Panginoong si Pedro, ihulog ang lambat at makakahuli siya na isda. Di ba, mga isda naman, baka nasa bandang malalayo yan eh.
lumapit dito sa pangpang, kasi narinig ng mga tilapia yung salita ng Panginoong Hesus. Na Pedro, kasi pag iniulog ni Pedro ang lambat at walang huli, mapapahiya ang Panginoon. Pero dahil siyang lumika ng mga isda tilapia na yan, siguro nagtakbuhan na raw sa kay Pedro. Nahuli ngayon sila ng lambat. Kaya di ba, hinila yung lambat? Halos malagot sa dami ng isda. At ang sabi ng Bible, 2 bangka yung halos mapuno ng tilapia. Kaya ako naniniwala, sa salita ng Panginoong Hesus, sa salita niya, lahat ay susunod. No? Susunod. Kaya nung ihulog ang lambat, kita nyo, ang daming tilapyang huli. Kaya alam nyo, yung mga salita natin, powerful po yan, tandaan natin. Nadidinig ng Diyos ang mga salita natin. At gagawin niya po sa atin yun. Numbers chapter 14, verse 28. I will do to you the very thing I heard you say, sabi ni Lord sa mga Israelita. The same sa atin. Gagawin niya sa atin yung narinig niya na sinabi natin. Amen po ba? Sabihin natin sa sarili natin. Turo natin sarili natin. Sabihin niyo buong pangalan niyo. Sige po. Ako si, buong pangalan. No? Yan, mga pangalan niyo. Paganda na paganda ang buhay. Paangat ng pangat. Pabuti ng pabuti. Payaman ng payaman. Paunlad ng paunlad. Amen. Palapakan natin ng Panginoon. Yes, mangyayari po yan. No? Gaganda buhay natin, aangat ang buhay natin, wala maghihirap. Bakit? Anak tayo ng Diyos eh. Amen? No? Pagagandahin ni Lord ang buhay natin, yung mga may negosyo sa inyo, no? Yung mga may negosyo, anumang klaseng negosyo yan, pauunlarin ng Diyos yan. Pasasaganain ng Diyos yan, magpaprosper yan. No? Maging tapat lamang po tayo sa Panginoon. Laging yung sasalitain. Ang mga alagad na ito na-witness nila. No, dahil sa salita ng Panginoong Hesus, pati hangin, pati dagat at tubig, sumusunod sa salita niya. Because there is power in the word. May kapangyarihan sa salita. Kaya yung mga salita natin, may power yan eh. No? Sabi nung nanay, anak, wag ka, mahulog ka dyan, mahulog. Ayun, nahulog tuloy. Sabi niya, mahuhulog eh. Di ba? Subukan niyo, di ba? Mahulog ka, anak, mahulog. Ayun, nahulog nga. Sinabi mo, mahuhulog eh. Madadapa. Ay, nadapa nga. No? Alalay mo, anak, baba ka na. Baka mahulog ko dyan. Di hawak mo, hindi siya mahulog kasi hinawakan mo eh, binaba mo. No? Amen po ba? No? Ganun po ang power ng salita ng Diyos. At yung salita natin, may power din po yan. No? Kaya sabihin niyo sa katabi niyo, mag-iingat ka sa bawat lalabas sa iyong labi. Mag-iingat tayo. No? Kasi may power po yan eh. Pag sinabi niyo, wala, mahirap ang buhay namin, hindi kami gaganda ang buhay, hindi kami uunlad, mananatili kaming habang panahon naghihirap. Ayan tuloy, sinabi mo eh. No? Hindi. Kung nakakaramdam ka ng ganung buhay, hindi. Sabi mo, Lord, no? Turn negative into positive. Lord, ang buhay namin, hindi mo pababayaan ganito. Aangat ang buhay namin. Gaganda ang buhay namin. Ganun po. Amen po ba? No? Deklara mo at kung minsan nagtatagal man, maaring may dinidevelop si Lord. No? Hindi man biglang nagaganap, medyo nadidelay. Mayroon pang plano ang Panginoon. No? May mga hadlang kuminsan ng kaaway. No? Kaya lagi nating i-declare, be positive. No? Amen po ba? No? Kaya ngayong umagang ito, magdedeklara po tayo sa ating tahanan, sa ating pamilya, sa inyong negosyo, sa trabaho, no? Magdedeclare po kayo. Huwag kayong magsasalita ng lugi na walang benta, no? Magsasalita kayo na mauubos ang inyong paninda, kung ano man tinitinda nyo sa araw-araw, no? Tignan po ninyo. Verse 41, ito po yung ating conclusion na, no? And they feared exceedingly. Sobrang natakot ang mga alagad. And said one to another, what manner of man is this, that even the wind and the sea obey him? No? Letter A. Remember everything in this world. No? Remember everything in this world at Jesus' word will obey him. Tandaan natin, lahat ng bagay sa mundong ito, sa salita ng Panginoong Hesus, sila ay susunod. Sa salita ng Panginoong Hesus. No?
Because He created all things, sapagkat siya ang lumikha ng lahat ng bagay. Siya ang lumikha niyan, langit, lupa, tubig, halaman, isda, yung mga billions of galaxies, siya ang lumikha niyan. Pati na nga sa atin siya ang lumikha no? Si Jesus ang lumikha sa atin, ang ating Panginoon. B letter, pangalawa, every name under heaven will obey Jesus. Lahat ng pangalan sa ilalim ng langit ay susunod kay Jesus. Lahat ng pangalan. May sakit kayo. Ano pangalan sakit nyo? Heart disease, diabetes, high blood, leukemia, cancer. Anumang uri ng pangalan ng sakit. Ang sabi ng Bible, lahat ng pangalang yan, lulud sa pangalang Jesus. At susunod sa Panginoon. Kaya sasabihin nyo, ikaw, no, nasakit sa aking katawan, anuman sakit yan, diabetes, ulcer, cancer, leukemia, mga pangalan yan Amen po ba? Ang sabi roon, luluhod yan sa pangalang Jesus. Philippians chapter 2, verse 10-11. No? Lahat daw ng pangalan sa langit at sa lupa ay luluhod. At sasabihin nilang si Jesus, no, ay Panginoon sa ikaluluwalhati ng Ama. Kaya lahat ng pangalan sa mundong ito, luluhod yan sa pangalang Jesus. Because there is power in the name of Jesus. May kapangyarihan ang pangalan ng Panginoon. Kaya tandaan natin, lahat ng bagay sa mundong ito, sa pangalan ng Panginoong Jesus, sa salita ng Panginoong Jesus, susunod yung mga yan. Kaya naman nga yung mga alagad anong klaseng tao ito? Pati hangin, ang tubig, ang dagat, lahat sumusunod sa Kanya. Siya lumikha niyan No? Kaya ang Panginoon na lumikha ng lahat ng bagay sa mundong ito, walang magagawa yan. Pag nagsalita ang Panginoong Jesus, susunod po yan. Amen po ba? No? Sasabihin nyo, ikaw anak ko, binago ka na ng Panginoon. Hindi ka na mag-iinom. Hindi ka na magdadrugs. Binago ka na ng Panginoon. Pero nakikita mo, ganun pa rin. Huwag kang titigil. No? I-declare mo na, Lord, binago mo na ang anak ko. Lord, salamat. Pagpapalain mo po siya, gagamitin mo siya a channel of blessing sa amin sa ministry. Lagi nyo i-declare. Magugulat ka isang araw. Kasi yung kasasalita nyo, nagmamanifest yung word ni Lord, yung buhay. No? Kumikilo sa kanyang buhay. Kaya magulat ka isang araw. Yung kade-declare mo, nangyari na. Amen po ba? Nangyari na. Yun po yun. Kaya nga, wag na wag tayo magsasalita ng negatibo o pangit. Ang lagi nating sasabihin, positive. Sabihin niya sa katabi mo, sa mga babae, paganda ka ng paganda. Sa mga lalaki, pagguwapo ka ng pagguwapo. No? Yung mga babae, pagandahin ng paganda. No? Mga lalaki, pagguwapo ng pagguwapo. Bakit? Ganyan tayo kay Lord Anak tayo ng Diyos. Papayag ba kayo? Pangit kayo? Hindi. No? Our God, we are God's masterpiece. No? Nilikha tayo ng Diyos na kawangis niya. We are God's workmanship, created in Christ Jesus. Nilikha tayo kay Kristo Jesus. No? Kaya nga, simula po ngayon, ihahayag natin ang salita ng Diyos. No? At sasabihin, Lord, thank you, Lord, I'm blessed. I'm healed. I claim healing, Lord. Kahit nararamdaman mo masakit ang tuhod o paa, may masakit sa likod, Lord, wala na ito. In Jesus' name, I claim healing, Lord. At makita mo, yung salita mo, powerful, nagmamanifest po yun. Nangyayari po yun. No? Amen po ba? Kaya there is power and declaration. Yung dinideclare mo, yung positive, may nangyayari po dyan. No? Kaya nga, pag nadinig ng Diyos yung sinabi mo, binabantayan niya yan at gagawin niya po sa atin yan. Kaya ingat po tayo. No? Amen po ba? Ang i-declare natin lagi, thank you Lord. I'm healed, I'm blessed. No? Masagana ang buhay ko, maunlad ang buhay ko, mapayapa ang buhay ko. Wala akong sakit, Panginoon. I declare all my organs are normal. No? Amen po ba? Touch nyo nga katabi nyo, kapatid. Wala kang sakit. Pinagaling ka ni Lord. Kung may sakit ka man, malakas ka, masigla ka. No? Ganun po, positive. No? Kaya kita nyo kung ano yung sabihin natin, nangyayari po yan No? Nangyayari po yan, totoo po yan, because there is power in our tongue. May kapangyarihan sa dila natin. Kung anong sinabi natin, nangyayari, nagaganap. No?
Kung ano ang iniisip ng isang tao, yun nga siya. Pag inisip mong mahina ka, wala kang magagawa, no? Yun nga, wala kang magagawa. Mahina ka, sinabi mo eh. No? Pero pag sinabi mo, Lord, kaya ko po ito sa iyong grasya, sa iyong habag at tulong. Tutulungan mo ako, Panginoon, sa tingin ko, hindi ko kaya, pero makakaya ko ito sa iyong tulong at gabay. Di ba, ang sabi ng Philippians 4:13, I can do all things through Christ Jesus who strengthened me. Yan. Na nagpapalakas sa atin, magagawa natin ang lahat ng bagay. No? Kaya yung imposible sa tao, posible sa Diyos. Yung sa tingin mo mahirap, imposible mangyari, madali sa Diyos yan. At sa mga nananalig sa Kanya, wala rin daw imposible. No, tayo po yun. Kaya nga anumang bagay sa mundong ito na mahirap, madali lamang kay Lord yun. No? Magaang sa Panginoon. At sa mga taong nagtitiwala sa Kanya, no, hindi sila mapapahiya sa Panginoon. Kaya ngayong umagang ito, anuman po yung ating mga pinagdaraanan, sa ating pagtawid, sa ating pagko-crossover, ngayon sa pagharap natin ng kalahating taon, July to December, habang tumatawid tayo dyan, makita natin, no, parang mga alagad, nagko-crossover, may naranasan po sila. Natakot sila. No? Kaya hindi tayo dapat matakot. Kung meron man dumarating na spirit of fear, i-rebuke nyo. Dahil sabi ni Lord, hindi niya tayo binigyan ng espiritu ng takot, kundi kapangyarihan. Yan, pag-ibig. No? Kaya ngayong umagang pong ito, kayo nakakaalam kung ano yung pinagdaraanan nyo, i-rebuke natin ang espiritu ng poverty, sickness and diseases, no? Bankruptcy, no? Anumang crisis sa buhay, may pressure, may trouble, may nagaganap na pangit sa inyong tahanan, yung pangit na yan, pagagandahin ni Lord. No? No? Yung crisis na pinagdaraanan nyo, mawawala yung crisis na yan kung meron man tayong pinagdaraan ng dilim sa buhay, yung dilim na yan, liliwanag din yan. Parang bagyo, di ba? Ang bagyo, dumadaan lang yan eh. Yung ulap na madilim, sa likod niyan may liwanag. Kaya kung may pinagdaraanan tayong dilim sa buhay, hindi mananatiling dilim yan. Puputi din yan. No? Kaya sabihin mo sa katabi mo, kapatid, no? May liwanag na parating sa buhay mo. No? Di ba ang sabi na Isaiah chapter 61, Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you. Isaiah 60, verse 1 and 2. Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you. Yung liwanag ni Lord, babangon sa atin, magliliwanag tayo. Kaya yung mga dilim sa buhay natin, mawawala na yan. Papalitan ng liwanag ng Diyos. Kaya ngayong umagang ito, tayo mismo magdedeklara. No? No? Dedeclare natin kung anong gusto natin mangyari sa ating buhay, sa ating pamilya, ngayong araw na ito at sa mga darating na araw. Sige, tumayo po ang bawat isa. No? Ayan. The darkness shall cover the earth. No? Mababalot ng dilim ang lupa. And gross darkness the people. But the Lord shall arise upon you, and His glory shall be seen upon thee. Yung glory makikita po sa atin. No? Isaiah 61. Kaya nga, sabi rin, arise, shine, for your light has come. Ngayong umagang ito, tayo po ay lalapit sa Panginoon. Kung sa mga nagdaang araw, may lumabas sa bibig nating negatibo, pagsisihan po natin. No? Kasi kung ano yung sinabi natin, nagaganap yan, nangyayari yan. Basta ang i-declare natin, Lord, salamat, lalakas ang katawan ko, gagaling ang anak ko, makakalaya siya sa ganong espiritu, sa ganong pagkakabiag ng karamdaman at sakit. Lord, salamat, iaangat mo ang buhay namin, pagpapalain mo po kami, iingatan mo kami araw-araw. Salamat, Lord, aangat ang negosyo namin, pagsasaganain mo kami, laging ganon, positive po. No? Declare natin. Sige po, yumuko tayo lahat at pumikip. Umawi tayo sa Panginoon saglit. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Salamat po, Panginoon. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Yes, sikarabarakanda, ralabakanda, ralabasyanda, ralabakanda. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Na kay Kristo lang ang kasagutan ng ating mga panalangin at ang tagumpay ay nasa Kanya lamang. Awitin natin ang Tagalog na ito, in Christ alone, kay Kristo lang,
Kay Kristo lang ang tiwala ko. Ang tiwala ko. Ang kamatayan Ang niya. kamatayan Kaluwalhatian ko. Kaluwalhatian ko. Sa bawat tagumpay tagumpay ay sasabihin ay ko, sasabihin ko, aking lakas. aking lakas, Pag-asa ko. pag-asa ko, Kay Kristo lang. kay Kristo lang. Sing it again, sabihin natin, kay Kristo Kay lang. Kristo lang. Ang tiwala ko. Ang tiwala ko. Ang kamatayan niya ay kaluwalhatian ko. Kamatayan niya'y kaluwalhatian ko. Sa bawat Sa tagumpay bawat tagumpay ay sasabihin ko, ay sasabihin ko, aking lakas. aking lakas, Pag-asa ko. pag-asa Kay ko, Kristo lang. kay For the last time, Kristo lang. everybody sing it again. Kay Kristo lang ang tiwala ko. Ang kamatayan niya'y kaluwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko. Kay sa bawat tagumpay, sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko. Kay Kristo lang. Sabihin natin lahat ang panalangin na ito. Habang tayong lakayo ko, nakapikit, nakataas ang kanang kamay, sabihin natin lahat, Panginoong Yesus, lumalapit po ako sa inyong harapan. Patawarin mo po ako kung ako'y nagkasala sa aking salita, nag-alinlangan sa iyo, nawala ng tiwala at pananampalataya. Sa oras pong ito, salamat sa mensahe mo sa akin ngayong umaga. Bagamat minsan ako'y natatakot sa buhay na ito, subalit ako'y nananalig na hindi mo ako pababayaan. Ngayon ay aking ipahayag ang mga salita mo sa buhay ko, na ako'y pagtatagumpayin mo, na ako'y pagpapalain mo, na ako'y pagagalingin mo. Marami pong salamat. Ngayon pa lang, Panginoon, inaangking ko na ang tagumpay ng buhay, ang himala mo sa buhay ko, ang pagpapala mo sa buhay ko, ang mga gagawin mo sa buhay ko. Marami pong salamat. Ito po aking panalangin. Amen. Simulan po natin ngayon magdeklara sa buhay natin. Sasabihin po ninyo, halimbawa, ako ay malakas, ako ay masigla, ako'y walang sakit, pinagaling na ng Panginoon yung anumang nararamdaman nyo sa katawan, sa puso o diabetes, tumataas ang blood sugar nyo, minsan sumasakit ang ulo nyo, ang likuran nyo, ang baywang nyo, ang puso nyo, anuman, i-declare po natin. Sige po, 1, 2, 3, mag-declare po tayo, bawat isa sa atin, with authority, with faith, declare natin, in the name of Jesus, yes Lord, dinideklara namin sa aming sarili, sa aming buhay at pamilya. Yes, sikarabarakanda, nalabakanda, hallelujah. I-declare po ninyo ang nais nyong salitain with power, with authority sa inyong sarili, sa kabuhayan nyo, sa negosyo nyo, sa trabaho. Yes, hallelujah, magsalita kayo. Yes, Lord, nagdedeklara ko, Panginoon, sa aking buhay. Yes, ng katagumpayan, ng anointing mo, ng wisdom mo, ng strength, Lord, ng favor mo, God. Yes, shikabarakanda nalabakanda, in Jesus' name. Sige po, magdeklara po kayo sa inyong sarili. Magsalita kayo, yes. Yes, shakabababakanda, Lord, dinideklara ko ang mahabang buhay, ang kalusugan sa aming katawan. Walang sakit ang katawan na ito dahil ito'y templo ng Holy Spirit. Yes, shikabarabarakanda, yes, gaganda ang buhay ng inyong anak. Yes, hallelujah, mag-excel sa pag-aaral. Yes, God will provide your needs. Yes, sikababakanta, pagpapalaan ng inyong magulang, ang inyong pamilya.
Magdeklara po kayo ng positibo. Yes, si Karabakanda, ang katawang ito'y walang sakit dahil ito'y templo ng Holy Spirit. Ito'y patuloy na palalakasin ng Panginoon by the power of the Holy Spirit. Yes, Lord, i-increase mo ang pagpapala sa iyong mga anak. Materially, financially, aangat ang negosyo ng iyong mga anak, uunlad, sasagana. Yes, Shikabakanda, in the name of Jesus. Yes, Shikabakanda, I declare, Lord, hallelujah, overflowing blessing upon your people. Abundant blessing, materially, financially. Yes, Shikababakanda, in the name of Jesus. Yes, Shikababakanda, Lord, lahat ng mga sakit, karamdaman, pinapalayas ko sa pangalan ni Jesus sa katawan pa ng iyong mga anak. In Jesus' name, anumang uri ng sakit, yes, high blood, yes, sa kabakanda, pagtaas ng blood, yes, sugar, blood sugar, yes, sa heart diseases, yes, si kabakanda, anumang uri ng sakit, yes, maging sumpa, nilalagot ko, binubunat sa pangalan ni Jesus sa mga anak ng Diyos. In Jesus' name, aksidente, trouble, sumpa, nilalagot ko, binubunot sa pangalan ni Jesus sa mga anak ng Diyos na ito. In Jesus' name, wala kayong karapatan sa aming mga pamilya, sa aming mga anak ng Diyos. Lumayas kayong lahat sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name, yes, kahirapan ng buhay, financial bankruptcy, we rebuke you out upon the people of God. We are God's victorious army. Yes, our God is a prosperous God. Lumayas kayo sa pangalan ni Jesus. Sakit karamdaman, sakit sa puso, yes, pagtaas ng presyon, high migraine, we rebuke you out upon the people of God. In Jesus' name, lahat ng uri ng sakit, lumayas kayo sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, Shikarabarakanda. In Jesus' name. Yes, Shikababakanda. Rabakasamda. At Lord, we declare, oh God, divine healing. We declare deliverance. We declare victory. We declare prosperity. We declare financial blessing, abundant blessing, healing, strength. Yes, peace and joy. Halakarabakanda and deliverance upon your people. Yes, sakabababakanda. Yes, sikabababakanda. Yes, yung may mga problema sa pamilya, nag-aaway ang mga anak nyo. Yes, I declare love, unity upon your family. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, hallelujah. Yes, Lord, yes, Lord. Panginoon, naparito ka para magbigay ng buhay, kasaganaan. Lord, hallelujah, hallelujah. Yes, in Jesus' name, in Jesus' name. Yes, ang demonyo na parito para manira, magwasak at pumatay. Pero ang Panginoon na parito para buuin ang pamilya, pagalingin ang mga may karamdaman. Kaya Lord, inaangkin na po namin ang healing sa katawan ng bawat isa, ang kalusugan, kalakasan, katatagan, Panginoon. Yes, sakabarakada, hallelujah. Yes, thank you, Lord. Simulan po nating pasalamatan ng Panginoon. Thank you, Lord. Sabihin niyo, thank you, Lord. I am blessed. I am healed. I'm anointed. Hallelujah. I'm delivered. I'm healed right now. I'm blessed. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko aking lakas. Amen. Pag-asa ko kay Kristo lang. Kay Kristo lang. Sa bawat tagumpay, Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko aking lakas. amen. Pag-asa ko kay Kristo lang. Amen. Malakas na palakpak sa Panginoon. Amen, amen, amen. Sabihin nyo sa katabi nyo, pinagpala ka na ng Diyos. Past tense na, pinagpala ka na ng Diyos. Pinagaling ka na ng Panginoon. Amen, amen. Past tense na po, pinagaling na tayo. Pinagpala na tayo. Amen. Malakas na palakpak sa Panginoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Sige po, awitan natin ng Panginoon. O Yahweh. Yahweh. O Yahweh. O yun. Amen. O yan. O, papuri sa iyo. Yun. Papuri Amen. kay Awit muna Yahweh. po tayo sa Panginoon. Hallelujah. Magpuri tayo sa Panginoon. Hallelujah. Palakpak natin ang kamay natin sa Panginoon. Amen. Umawit tayo sa Panginoon at magpuri sa Kanya.
umaawit, nagpupuri, nagdiriwang ang lahat. Papuri kay Yahweh, Yahweh, Yahweh. Lumalapit sa presensya mo, nagpupugay ang lahat. Papuri kay Yahweh, Yahweh, Yahweh. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, pinupuri at sinasamba. Ikaw ang tunay na Diyos, ikaw ang tunay na Diyos, hari ng mga hari, tapat kailanman, hindi nagbabago. Ikaw ang tunay na Diyos, hari ng mga hari, tapat kailanman, hindi nagbabago. Si Yahweh ang ating Diyos. Amen. Umaawit, nagpupuri, nagdiriwang ang lahat. Papuri kay Yahweh, Yahweh, Yahweh. Lumalapit sa presensya mo, nagpupugay ang lahat. Papuri kay Yahweh, Yahweh, Yahweh. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, pinupuri at sinasamba. Ikaw ang tunay na Diyos, hari ng mga hari, tapat kailanman, hindi nagbabago. Ikaw ang tunay na Diyos, hari ng mga hari, tapat kailanman, hindi nagbabago. Si Yahweh ang ating Diyos. Pagpapala'y bumubuhos na sa Yahweh, Yahweh, sa ngalan niya'y may kagalingan. Yahweh, Yahweh, Sa Kanya'y may tagumpay. Yahweh, Yahweh, Ikaw ng lahat ng nilalang. Yahweh! Yahweh, Pagpapala'y bumubuhos na. Yahweh, Yahweh, Sa ngalan niya'y may kagalingan. Yahweh, Yahweh, Sa Kanya'y may tagumpay. Yahweh, Yahweh. Isigaw ng lahat ng nilalang. Ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos, hari ng mga hari, tapat kailanman, hindi nagbabago. Ikaw ang tunay na Diyos, hari ng mga hari, tapat kailanman, hindi nagbabago. Muli pa, awitin natin, ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos, hari ng mga hari, tapat kailanman, hindi nagbabago. Ikaw ang tunay na Diyos, hari ng mga hari, tapat kailanman, hindi nagbabago. Si Yahweh ang ating Diyos. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Handa ba kayo magpuri kay Lord araw-araw? Hindi tayo magsasawa. Amen? Amen. Sige po, awitan natin muli ang Panginoon. Araw-araw. Amen. Whoa, Araw-araw kasiyahan, araw-araw
kagalakan, araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Araw-araw sa samahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Anumang maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Uwo-oh, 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 araw-araw, uwo-oh, araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Araw-araw, araw-araw sa samahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Anumang maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Uwo-oh, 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 uwo-oh. Awitin natin, Panginoon, wala kang katulad. Wala kang katulad, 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 wala kang katulad. Ano man, ano mang maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. O anumang maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Uwo-oh, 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 say uwo-oh, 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 ikaw at ikaw pa rin. Amen, amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise God. Sige po, maupo mo ng bawat isa. At tayo dumako po sa isang mahalaga pa rin gawain ng Panginoon. At hindi po tayo uusad at mag-expand kung wala po ang ministering ito. Pangunahan tayo, Sister Aurea, sa ating... Praise God. Hallelujah. Amen. Tayo po pa'y pinagpala. Amen. Sige po, sumigaw po tayo ng hallelujah. Pinagpala na ako ng Diyos. Sige po, makibukas po tayo sa 2 Corinthians 9:7. Sorry po, medyo nawala. Ang sabi po dito, each of you should give what you have decided in your heart to give, not reluctantly or under compulsion. For God loves a cheerful giver and is able to bless you abundantly, so that in all things, at all times, having all you need, you will abound in every good work. As is written, they have freely scattered their gifts to the poor, their righteousness endures forever. Pinagpala na po ng Diyos ang kanyang mga salita. Amen. Sa verse po na ito ay ini-emphasize po ng Lord or ang kahalagahan po o importante po ng ating pagbibigay sa kanyang gawain. Amen po. Na mayroon po tayong willing heart, hindi po tayo napipilitan.
Amen po. At ang pagbibigay po natin ay yung pong nga po, willing heart, nagmula po sa ating puso na kung ano po yung conviction ng Holy Spirit sa atin. At paano po ba natin mararanasan yung conviction na yon ng ating pagbibigay? Nangungusap po ito sa atin sa pagbabasa po natin ng kanyang mga salita, sa pag-aaral at pakikinig po ng kanyang mga salita. Tulad po ng ating narinig kanina, may kapangyarihan po ang kanyang salita. Amen. At ang kapangyarihan pong ito ay magaganap kung tayo po ay susunod sa ating pong pagsunod, sa ating pagbibigay, na andun po ang mga biyaya at pagpapala na nakalaan. Na sabi nga pong ganon, scattered or nandyan lang po yung mga pagpapala ng Diyos para sa mga mahihirap. Paano po natin masasambot o makukuha yung mga pagpapala pong yun na naandyan lang pala kung ang atin pong kamay ay nakatikom? So dapat po bukas po yung ating kamay para po masahod po natin yung pong pagpapala na nakalaan para po sa ating ng Panginoon. Amen po. At ang pagbibigay po natin ito na nagbula sa ating puso, ito po ay meron po yung kagalakan, mararanasan po natin at saka yung pong pag-ibig ng Diyos. Tunay po na ito ay hindi mawawala po sa atin. Lagi po sa ating pong pagbibigay ay naandun po yung kagalakan na mararanasan natin kung ito po ay nagmula sa ating puso. Amen po ba? At tunay po ng ating pong Diyos ay hindi po magpapabaya o hindi po yung kanyang pong mga salita, hindi po ito babalik po sa kanya. Dahil ang kanya pong mga salita ay buhay po ito at nangungusap po ito sa atin. Kapag tayo po ay nagbabasa lagi ng kanyang salita, mararanasan po natin, mangungusap po ang Holy Spirit sa atin. Siya pong magkukonvict sa ating puso kung paano po natin ibibigay yung para talaga sa gawain ng Panginoon. At tulad nga po ng nabanggit po ni Bishop, saan nga po ba o paano nga po bang magpapatuloy ang ministeryo ng Diyos o ang gawain pong ito kung tayo po ay hindi magkakaloob o kung wala po itong gawain na ito ng pagbibigay. Amen po. So sa gawain pong ito, nandito po tayo nagbabayad ng kuryente, doon po napupunta po yung ating mga ibinibigay, ang ating pong bishop, humahayo, yan po, nagagamit po sa transportation, kung ano man pong kanyang pupuntahan. Hindi po tayo nagre-renta dito o hindi po business itong church. Ito po ay pag-aari ng Jesus Believe to That Church. Nagbabayad lang po tayo ng kuryente, ng mga maintenance and everything. Marami po tayong binabayaran. But then yun pong lahat na binibigay natin sa gawain ng Panginoon, ibabalik po yun sa atin ng siksik, liglig, umaapaw. Dahil yun po ang sinabi ng Lord sa kanyang mga salita, na ang mga pagpapala po para sa mahirap o sa mga nagbibigay po sa kanyang mga anak, lagi pong nandyan nakalaan. At yun po ay nakahanda pong ibigay sa atin kung tayo po ay magbibigay sa Kanya. Ibabalik po lang natin sa Panginoon yung kung ano po yung para sa Kanya. Amen po. Kaya po sa ating pong pagbibigay, hindi po ito nawawala ng kabuluhan. Lahat po ng binibigay natin dito sa gawaing ito, nakikita naman po natin, nagkaroon na po ng expansion, lahat po ay naroon, nakikita natin kung ano po yung pinagkakagastusan o pinilalagyan po ng mga nalilikom para po sa Kanyang gawain. To God be the glory, tayo po'y manalangin. Hallelujah. Marami pong salamat, O God, sa oras na ito na kung saan inilagay mo kami sa gawain ito na kami ay makapagbigay sa iyong gawain. At tunay nga po, Ama, ang malilikom namin sa umagang ito ay magamit lamang para sa iyong kaluwalhatian. Ganon din po, O Lord, ay makapagligtas ng mga makaluluwa po, O God, para sa paghayo ng iyong mga lingkod, O God. Hallelujah. Marami pong salamat sa iyong mga lingkod na magbibigay. Patuloy mong iparana sa kanila, O God, ang iyong kapangyarihan, ang kagalingan, himala, pagpapalang nagmumula sa iyo na nakalaan po sa buhay ng bawat isa sa amin. At ganon din naman po sa mga walang kakayanan na makapagbigay sa oras na ito, Lord, ang dalangin namin, iparanas mo rin sa kanila ang iyong pagmamahal upang sa mga susunod ay makasama namin sila sa gawain ito. Marami pong salamat, pagpalain mo ang aming malilikom, O Diyos. At tunay nga po, Ama, ganun din sa iyong mga anak. Alam po namin that you have already given all those gifts to your people in Jesus' name. To you all the glory, honor, and thanksgiving. In Jesus' name this we pray, Amen.
When I'm overwhelmed within from the weight of all my sin, I need a friend to call my own. I need a house to call my home. When I'm broken down inside and there's nowhere else to hide, I need a place where I feel known. Can someone help me? Then I hear you reply, bringing teardrops to my eyes, saying I'm not alone. Oh Lord, I need you now more than ever. Would you put my heart back together? I searched the world till my head hurt just to find out your ways better. Oh, oh, your ways better. Oh, oh, your ways better. Oh Lord, your ways better. Jesus, your ways better. Lord, I am so thankful for the ways that you bless me. Everything you say, making waves like a jet ski. You love every part of me, even when I was messy. Now I see the art in your beauty, so I can finally sing out. Jehovah Jireh, provider. Your way always gets me higher. Even on my darkest days, you're a lighter, my Messiah. Oh Lord, I need you now more than ever. Would you put my heart back together? I searched the world till my head hurt just to find out your ways better. Oh, oh, your ways better. Oh, oh, your ways better. Oh, Lord, your ways better. Jesus, Lord, I need you now more than ever. Would you put my heart back together? I searched the world till my head hurt just to find out your ways better. Oh, oh, your ways better. Oh, oh, your ways better. Oh, Lord, your ways better. Jesus, your ways better. Oh, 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 your ways better. Oh, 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 your ways better. Oh, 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 your ways better. It's better, better, better. It's better, better, better. It's better, better, better. It's better than the rest. Praise the Lord. Teka, sandali. Mamaya na. Nasa CR pa si Bishop. Bago tayo dumako sa ating sa ating communion, may mahalaga lang po akong gustong i-share sa inyo. Ito po ay kapahayagan ng ating Panginoon na sabi nga ay nais niya na marami ang makakilala sa Kanya. At sabi nga po, ang kaparaanan niya higit sa ating kaparaanan at ang kanyang kaisipan na higit sa ating kaisipan. Amen? Ano po ang pangalan ng ating church? Ulit? Amen. Ang pangalan po ng ating church ay Jesus Be Lifted Up. Ibig sabihin, patuloy po na maitaas ang pangalan ng ating Panginoong Jesus. No? At ang mission po ng Jesus Be Lifted Up ay maipahayag sa lahat ng tao na, ang sabi nga ay, si Jesus ang daan, ang buhay at ang katotohanan, walang makararating sa Ama maliban sa ating Panginoong Jesus. Nais ko po i-share sa inyo yung isang revelation na ibinigay ng Diyos sa akin habang nung nakaraan po, meron po tayong isang kapatid na pinagpala po ng Diyos na may nagbibigay, hindi ko nga alam kung saan, pero meron siyang, binibigyan siya ng napakaraming lapis. No? Sino dito yung nakatanggap na ng lapis? Yan, no? Pero alam niyo po ba, may kapahayagan ang Diyos na ibinigay tungkol sa lapis na ito. No? Minsan po, nagla-live yata ang tawag doon, yung kapatid natin na iyon, at
si Pastora Chic ay parang nanonood siya dun sa live. At dahil doon, ang sabi sa kanya, ay Pastora Chic, sabing gano'n, bibigyan ko po kayo ng 500 pieces na lapis. Yon, no? At nagkataon po, nung susunod na ay nagpunta kami sa kanila dahil in-invite kami at ibinigay nga po yung lapis na yon. At pag uwi po, hindi ko pa naibigay kay Pastora Chic, nasa bahay po yung lapis. Pagkasaan, di araw po yun, nagsalang po ako ng aming maduming damit doon sa washing machine. At pagkatapos po ay, pag-upo ko sa lamesa, bigla pong pinaalala sa akin ng Lord yung lapis. Sabi ko, habang ako'y naghihintay ng aking nilalaban, ay meron akong magawa, no? At dahil po doon, naroon na, ganito po yung ginawa ko, no? Ko ng tagsasampu. Pero dati, mga pinamimigay, tagda-20 no? Pero nung time na yon, ibinigay sa akin ng Lord na ganito ang gawin, no? At habang ginagawa ko po ito, bigla po niyang sinabi sa akin na sa pamamagitan ng lapis na ito, maitataas ang aking pangalan. Sabi ko, Lord, paano po yon? Imbis na tracts ang inyong ipamigay niyo yung lapis na yan at lagyan niyo ng Jesus loves you. No? Ang nakalagay po dito, Jesus loves you. Tapos po yung verse na John 14:6, that Jesus is the way, the truth, and the life. No man can come to the Father except by Him. At naroon po, habang natatanggap ko po yung revelation na ito, naroon ang sabi niya, sa pamamagitan na ito, lahat ay kaya kong gamitin. Hindi lamang yung mga nagtuturo. Kahit bata, kaya niyang gamitin. No? Sa paanong paraan? Halimbawa po, ikaw ay estudyante. No? Pwede mo itong ibigay sa kaklase mo at mababasa niya that Jesus loves you. No? At naroon po, kung ikaw naman ay tricycle driver, pwede mo itong ibigay doon sa iyong pasahero na sabihin mo, Jesus loves you. Panahon na po para malaman ng buong mundo na mahal tayo ng ating Panginoong Hesus. Panahon na po para ang ginawa niya doon sa krus ng Kalbaryo ay magkaroon ng kahulugan. Marami pong tao ngayon, hindi na nila nararanasan ang pag-ibig ng Diyos, kung kaya marami silang kaparaanan kung saan hahanapin ang kaligayahan, ang pag-ibig. Pero sa pamagitan po ng ganitong paraan, alam ko po, dahil siya ang nagpahayag nito, marami ang mahihipo ng pag-ibig ng ating Panginoong Hesus. Amen? At naroon po marami po sa ating mga nanay, may mga nanay po tayo na gumawa na po nito, at marami pa po tayong lapis dyan. No? Sabi ko nga, Lord, salamat dahil hindi naroon, kasi minsan nga nababaliwala lang eh. Alam nyo, yung pong nagbibigay po nito, kahit sino yung makasalubong niya, no? Kung nakikita niyo yung kanyang reels, nagda-drive sila, huminto yung sasakyan nila, dadakot siya ng napakarami, ibibigay lang. Pero ang nakakalungkot po, nandoon na meron siya nabalitaan, yung iba, ibinebenta. Bakit? Kasi ang dami niya kung magbigay no? At yun naman nabigyan, ang nabibigyan ng pasalamat ay siya. Dahil siyempre siya yung nagbibigay. Pero sa pagkakataon pong ito, alam ko po na ang pasasalamatan ng tatanggap nito ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Amen? Kaya po yung gusto po, pwede po kayong humingi sa ating, sa ating pong Asheret, no? Marami na po ang nagawa ng ganito. At kung kayo naman ay community, no? Halimbawa sa Pasig, marami pa po tayong lapis na hindi nagaganito. Kayo na po ang gumawa, no? Tagsasampo, at meron na pong na-print si Pastora Chic na pwede nyong ilagay, no? At habang ginagawa nyo po yon, ipag-pray nyo po, no? Dahil alam ko, ang kapahayagan na ito ay galing sa Kanya, siya ang kikilos. Ang nais lang ng Panginoon, sa bawat iuutos niya, susunod tayo. At sa bawat pagsunod, mayroong kapangyarihan siya na gagawin. Amen? No? Ang part lang po natin, sumunod. No? Ang part natin ay sumunod. At alam ko, siya ang kikilos. Amen? Kaya po yung mga magiging interesado, halimbawa, ikaw ay teacher, pwede kang humingi, no? O kaya, kumuha ka na ng marami, ikaw ang gumawa. Pero habang ginagawa mo yung ganito,
ipag-pray mo ng lahat ng iyong mabibigyan ay maranasan ang pag-ibig ng ating Panginoon. Amen? At kapag ito'y inabot natin, huwag naman nakasimangot. No? Ipadama natin sa pamagitan ng ngiti ang pag-ibig ng ating Amen. Panginoon. Amen? Praise God. Praise the Lord. God bless us all. Sige po, mamaya lumapit lang po kayo doon sa Asherep. At ngayon dadako po tayo sa ating Holy Communion. Ito po'y ginagawa natin once a month bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo, katulad ng sinabi ng 1 Corinthians 11:23, 24, 25. Dito po sa Isaiah 53 verse 5, sabi rito, ngunit dahil sa ating mga kasalanan, kaya siya nasugatan. Dahil po sa kasalanan natin, nasugatan ng Panginoon. Siya ay binugbog dahil sa ating kasamaan. Tayo ay gumaling dahil sa pahirap na dinanas niya. At sa mga hampas na kanyang tinanggap. Yan. So tatlong bagay pong sinasabi rito, nasugatan daw po ang Panginoon dahil sa kasalanan natin. Ano po? Siya ay tumanggap ng 39 stripes. Nilatigo po siya ng 39. And by His stripes, we are healed. Claim na po natin yon. Siya ay binugbog dahil sa ating kasamaan, binugbog ang Panginoon. No? Tayo ay gumaling dahil sa pahirap na dinanas niya. Kaya nga po sa pagkamatay ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo, lahat po inako niya na. Tayo na mahirap, sabi ng Bible, siya na mayaman sa lahat, o siya na mayaman sa lahat ay naging duka upang tayo mga duka ay magkaroon ng kayamanan ng kasaganaan. Siya na walang sakit o karamdaman naging sakit upang tayo mga may sakit ay magkaroon ng kagalingan. Kaya nga po ang pagpapartake natin na ito sa banal na hapunan, ito po ay pag-aalaala natin sa ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo na siya ipinako doon dahil sa ating makasalanan, siya ay namatay upang tubusin tayo sa kasalanan at sa mga sugat niyang tinaglay, pinagaling na tayo. Kaya kine-claim na po natin yon. No po tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa oras na ito. Kami po'y dadako sa banal na hapunan. Aming inaalaala ang pagkamatay mo sa krus. Ikaw ay nabuhay sa krus ng Kalbaryo upang kami po iligtas. Ang mga tinapay na ito at juice, simbolo ng katawan mo at dugo, ay aming kakainin at iinumin, simbolo na kung saan inaalaala namin ang kamatayan mo sa krus. Pagpalain niyo po ang mga tinapay at juice na ito na sa aming pakikibahagi ay pinahayag namin ang iyong kamatayan. Salamat po, Ama. Inaangkin namin ang kagalingan ng aming makatawang lupa, ang kalusugan at kalakasan. Ito po aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Sige po, kumuha lamang po ang bawat isa. Thank you. Kung meron na po kayo, tumayo at umawi tayo sa Panginoon. Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo, makibahagi. Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo, makiisa. Makiisa. Yan ang katawan binayubay upang ikaw ay mabuhay. Yan ang katawan naghirap upang iyong kamtan ang buhay na walang hanggan. Ito ang sano ng bagong tipan. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo, Inumin mo, makibahagi. makibahagi. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo, makiisa. Yan ang dugo dumanap upang ikaw
Kalbaryo ay lumilis. Taas po natin ang tinapay. Aming Ama, salamat po sa iyong bugtong na anak, ang aming Panginoong Yesus, na dahil sa mga sugat niyan, tinaglay, pinagaling na po kami. Inaangkin namin ang complete healing na aming makatawang lupa sa sakit at karamdaman. Sabay-sabay po natin kainin. At inumin po natin ang juice. Sige po, ipaso nyo lang pakaliwa, pakanan. Kukunin uli ng ating mga usher rep and usher. Manatili tayo sa diwa ng panalangin. Sige po. May the love of the Father and the blessing of the Son of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be upon us in Jesus' name. Amen. Thank you, Lord. Maupo muna po para sa ating mahalaga announcement. Ayan. Praise God. So, ito po ang ating mga announcement. Ayan po. So, starting tomorrow po, July 7 until July 9, we have our monthly prayer and fasting. So, pwede po kayong mamili kung anong meal nyo po gustong mag-fast or kung kaya nyo naman po whole day mag-fast. So, it's up to us po. So, tayo po nakakaalam ng ating mga physical na katawan and at the same time, yung personal conviction po sa atin ng Holy Spirit kung kaya po natin mag-fast ng 3 days ng buo, that will be great. Or kung kaya naman po natin, 1 meal a day lang po, that will be great. Let's do it with our faith. Amen po. So, ayan po. Actually, wala po muna tayo ngayong prayer focus. Pero, ito po yung nilagay po ni Lord sa heart ko nung tinatanong ko po kasi si Ate Aileen din po ay saktong umuwi po sila ng Ilocos. Nag-message po siya, hindi siya nakagawa po ng prayer focus natin. Pero, ito po yung inano po ni Lord sa puso ko na ito po yung kumbaga isisik natin as we will have our prayer and fasting. So, katulad po ng sinabi ni Bishop, half of the year has already gone, tapos na po. So we're about we have entered yung another half po ng taon. So as we come to God sa atin pong prayer and fasting, so let's have an evaluation and examination po of ourselves. So spiritually, emotionally, mentally, naka-inline pa po ba tayo sa Panginoon or sa kabila po ng napakaraming pagsubok or mga pinagdaanan po nitong half of the year ay baka po na-disalign tayo. So, let's realign ourselves. So, yun po, let's examine our heart, mind, motives sa paglilingkod po sa Panginoon. So, ano po siya? Self-evaluation po tayo. Amen? And sabi nga po, let's be refreshed into the presence of God. So, let's get our portion, these 3 days prayer and fasting po. Be sure na bago po matapos ang ating prayer and fasting, we get our Rhema word from the Lord, His revelation towards us. Sabi nga po, either it is a vision or promise or word ng Panginoon sa buhay po natin na magagamit natin as we enter this half of the year. Di ba po yung kanina, pinag-aralan po natin nung nag-crossover ang mga disciple, di ba po, may storm silang kinaharap. So, ano pong ibig sabihin nun? As we enter, hindi tayo hihiga sa bed of roses. Meron pong mga panibagong storms tayong kakaharapin at napaka-importante po, we have the Word of God na magiging anchor po natin in this half of the year. So marami po hindi po natin alam kung ano ang mangyayari, pero I believe the Lord wants to prepare us. Amen? Kaya po mahalaga na ang bawat isa po, lalo na po kung tayo po ay kumbaga medyo matagal na sa Panginoon,
kumbaga, wag po nating hayaan na lilipas lang itong prayer and fasting na hindi po tayo mag-engage. Let's engage ourselves dahil alam ko po na preparation to ng Panginoon. At sabi nga po, let's get to know more the Holy Spirit. Amen? Alam niyo po, umattend po kami ng conference nung Thursday. Ayun po ay Thursday and Friday, pero Thursday lang po kami nakapunta. Pero isang tumatak po sa puso ko that time, sabi nga po, we can have the gifts of the Holy Spirit. Kumbaga, pwede po na, we receive the gift of tongues, or yun nga po, kumbaga parang napupuspos tayo ng banal na spirito. But even though na nandun tayo sa position na yon, but the question is, meron po ba talaga tayong personal relationship with the Holy Spirit? Napaka-importante po nun. So, in this prayer and fasting po, let's know more about the Holy Spirit. Kumbaga, kilalanin natin po siya as a person. Amen po, hanapin natin siya. Let's seek the face of God. Sabi nga po, di ba, if we will seek Him, we will find Him. Kaya po yung pinag-aralan po natin itong nakaraan na yun nga po, yung we want to see, kumbaga hindi lang po siya natapos nitong June, but as we continue po in our walk in faith to the Lord, let's continue to seek the Lord. And yun nga po, mabuksan yung ating mga physical na spiritual eyes to see the Lord. Amen? At yun nga po, let's continue to have a pure heart. Dahil sabi po sa salita ng Diyos sa Matthew 5:8, Blessed are those who are pure in heart, for they shall see God. So, purity in the heart of our hearts is very essential para po makita natin ang Diyos. Amen? Makita po natin ang kanyang kalooban. So, ano po yung gagawin natin in this 3 days of prayer and fasting? Let's, take a space, mag-ano po tayo, kumbaga parang pag makikipag-date po tayo, di ba? Kunwari po, 7 o'clock, magkikita tayo sa ganitong lugar. So, parang ganun po, kumbaga mag-set po tayo ng oras na we will set aside po muna yung cellphone natin, or hindi muna tayo makikipag-socialize sa Facebook or kung kanino man, pero makikipag-niig po tayo sa Panginoon. So, let's take time to worship the Lord. Kung sa tingin nyo po, nahihirapan kayo mag-worship kay Lord ng walang tugtog, so we can play music po, pero as much as possible, yun nga po, wala po munang social media. Ayan, so, and let's get our Bible, get our notebook, our pen, so let's meditate the Word of God, pray, and have fellowship with the Lord. Amen po. So, He will reveal Himself to us. So, yun po, kumbaga, in these 3 days of prayer and fasting po, it's a personal consecration to the Lord. It's a personal communion po with the Lord. Amen po. So, I pray na lahat po tayo, kumbaga, let's engage. Kahit po 1 meal a day lang, it's okay po as long as you do it by faith with the Lord, na yun nga po, hanapin po natin ang kanyang mukha. I believe na pag ginawa po natin to ng may buong pananampalataya, buong puso sa Panginoon, He will, katulad po nung inawit po natin kanina, He will manifest Himself. He will reveal Himself to us. Amen? Kaya po, napaka-importante po na ito pong prayer and fasting, hindi lang po natin to monthly ginagawa, but kumbaga in our spirit po, sabi nga po, physically, manghina man po tayo, but in the spirit, ay, kumbaga sa mas tatalas po yung ating spiritual senses. To hear the Word of God, to receive from the Lord. Kaya po, we're encouraging everyone na yun nga po. And as we start our prayer and fasting, let's ask the Holy Spirit. Yun nga po, kasi siya naman po magdadirect sa atin. Hingin po natin, Holy Spirit, ano po yung gagawin ko? Huwag po tayong kumbaga, religious. Na kailangan, aawit muna ako ng joyful song, tapos slow song, o kaya dapat ito yung kakantahin ko. No. Kumbaga, di ba po, pag
yung makikipag-usap tayo sa mahal natin sa buhay. Di ba po, hindi naman natin iniisip na ito yung number 1 kung sasabihin, number 2, number 3. Hindi po eh. Kumbaga, if we have a relationship to that person, spontaneous. Di ba po, kumbaga, we hear from dun sa kausap natin, tayo din po nagsasalita. Same holds true with our God. Kumbaga, let's remain until hindi po nagsasalita ang Panginoon sa atin. Amen? Dahil po, He will surely speak to us. Kaya po, this coming Monday, Tuesday, Wednesday, let's consecrate our lives to the Lord. Magtalaga po tayo ng oras na makipagnaig po sa Panginoon. Kung hindi po kaya ng morning, sa gabi, bago po tayo matulog, or kung morning person ka naman po, bago po masimulan yung buong araw, we can choose to do it on the morning. So, nasa sa atin po yon. Amen? So, it's our prayer and fasting po tomorrow until Wednesday. So, mamaya po, ayan, 2 p.m. sa atin pong J. Blue Salinas 1. Ito po ay ating opening ng Sunday service doon. So sa mga gusto pong sumama, ayan, so let's join with them, let's celebrate with them sa panibagong bagay na gagawin po ni Lord. So 1 p.m. po nandito na. So may eating fellowship po tayo. Pwedeng hindi na po kayo umuwi. Dito na po tayo para mamaya po 1 p.m. ay, aalis na po. Kung magdadalawang balik po ang Travis, at least po alam natin na kung ilan po yung sasama. So, let's celebrate with our brethren po sa J. Blue Salinas. Mamaya pong, 2 p.m. po ang start ng service po doon. Ayan. So, okay na po. So, yung atin pong mga usual na mga online. So, patuloy pa rin po. We're encouraging everyone to join us. Ayan. Another thing pala po, nung pong Monday, kami po ay nag-pray. 3 lang po kami actually. Pero po, the Lord is calling His intercessors. Alam niyo po ba that time, noong una po, hindi kami maka-breakthrough, pero talaga pong we desire to see the Lord, and praise God, He revealed Himself. At alam niyo po ang word sa amin ng Panginoon during that time, He is looking for His intercessors na dati pong lumuluhod sa Kanya, hinahanap ang Kanyang mukha. Kung isa po kayo doon, you are one of those na tinatawag po muli ng Panginoon na lumuhod sa Kanya, hanapin ang Kanyang mukha. So, tayo po, kung kayo po ay malapit lang dito, you can join us, or kung sa Pasig naman po, ayun po, meron din pong prayer po doon. So, join sa Parañaque. Prayer is very important po na hindi po dapat natin i-neglect. Amen? Kasi even ang Panginoong Jesus po, pumupunta po siya sa mountain or sa solidarity place na kung saan nananalangin po siya sa Diyos Ama. Kaya po tayo rin po as believers of Jesus, prayer is very important to us. Amen? It's dapat po part siya ng buhay natin. Hindi lang mga intercessors, hindi lang po yung mga tinawag. In that lahat po tayo tinawag na manalangin. Amen? Because that's our way of communication sa atin pong Diyos. At yun nga po, tinatawag po ni Lord ang kanyang mga intercessors. So, you can join us po Mondays ng 7 p.m. dito po sa church. Ayan po, kahit po 2, 3 lang pong nagpe-pray, 4, 5, God is not after the numbers, but to those hearts that are longing, crying, and looking for Him. Kaya po, yan sa mga may puso po na talagang hanapin ang mukha ng Panginoon, in-encourage po namin kayo, join us po. Ayan, so, meron din po tayong leaders and workers, spiritual feeding every Tuesdays via Zoom. Midweek service po. Nag-online po muna ulit tayo ngayon ng midweek. So join us po. Sinesend po natin yung ating mga Zoom link. Ayan po. And sa soaking po ng Saturdays. So, meron pa po ba? Wala na po, no? So, again po, we have our eating fellowship after the service. Pwedeng wag na po kayo umuwi. Dito na po tayo magkakainan. And at the same time, yun nga po, mamaya, let's join our brethren po sa Salinas 1. So, this time po, sa mga birthday celebrants po ng July, meron po, we're inviting you po to come forward para kayo po ay maipanalangin. At kayo po ay i-celebrate natin ngayong pagkakataon na to. Sige po, lahat ng birthday celebrants ng July. Si Rev Stella po, si Mami Yam,
si Sister Jen din, si Ate Jen, si Sister Arlene, ayan po. Sino ba po? Yung mga, si Maya Bes. Ayan po, mga birthday celebrants natin. Si Claire. Ayan. Okay po. So, praise God. Sige po, ayan. Please come forward. Yung mga kids po natin, baka sa likod po. Meron pa pong mga birthday celebrants. Okay na po. Ayan. So, praise God po sa buhay ninyo na muli ay another year of God's faithfulness ay mararanasan nyo po. Pagpe-pray po kayo ni Bishop. Ayan, daming may birthday ng July ah. Sige po, ito natin lahat ang kamay natin sa kanila. Heavenly Father, we thank you, Lord, for your goodness, for the life that you've given to each and every one. Lord, narito po ang iyong mga anak na magdaraos ng kanilang kaarawan at ang iba'y nagdaos na. Lord, we pray for your blessing, your protection, your grace, your goodness. Release unto your people, O God, in the name of Jesus. Reveal yourself, Lord God, at patuloy po nilang maramdaman ang iyong kalapitan, ang iyong kabutihan. Lord, anuman desire ng kanilang mga puso, i-grant mo, O God, in Jesus' name, even satisfied, long life, good health, O God. Nagre-release kami sa kanila, Panginoon, ng pagpapala mo, materially, financially, in the name of Jesus. Lord, salamat. Sa iyo po namin sila pinagkakatiwala. Hindi lamang sila pinanganak physically, but spiritually, naranasan nila ang kapanganakan muli, Panginoon. Marami pong salamat. Nakikigala kami sa kanila pong kaarawan at hayaan mo na maranasan kanila, makilala ka pa nila sa malalim at tamat Bibliang paraan. We thank you, Lord. We honor you, Father God. In Jesus' name, Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hawak mo na ang cake, hawak mo na. Sabay-sabay ang blow mamaya. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow nyo. 1, 2, 3. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday, happy birthday, happy birthday to you. God bless you all. Yeah, meron kayong cake, maliit nga lang. Pag pinagsama-sama yan, malaki. Okay po, so meron po ba tayong first time visitors na ngayon lang po naka-attend? Or ano po, wala naman po. Ayan, si ano po sa Pasig. Sige po. Yung ating kapatid din po sa Parañaque and sa Pasig po. Ayan. Pagpa-pray po kayo ni Bishop. Meron pa po ba sa likod po? Baka po may mga first time pa po tayo. You are very much welcome po. Sige po, ituon natin ang kamay natin sa kanila. Lord, salamat po sa buhay ng iyong mga anak na sa kanilang pagdalo rito, nadama kanila, naramdaman nila ang presensya mo. Lord, we pray, Lord God, si Joanne, Lord God, patuloy siyang lumalim sa iyong salita. Lord, ang pag-ibig mo'y maramdaman niya. Lord, ang mga kapatid po namin ito, si Mona, O God, Lord, we pray na ito po ay tuloy-tuloy na sila maglilingkod sa iyo. Bigyan mo po sila ng patuloy na kalakasan ng pangatawan, kalusugan, mahabang buhay, pagpapala na nanggagaling po sa iyo. Magpakilala ka pa sa kanila sa isang tamat Bibliang paraan. Lord, we entrust their lives unto you, Father God. Marami pong salamat. We thank you. We honor you, Lord, in Jesus' name. Amen. God bless you. Amen. God bless po. Ayan. Sige
Sige po, tumayo tayong lahat para sa ating huling prayer. Ibalik natin kay Lord ang lahat ng papuri at pasasalamat. Sa iyo ang papuri, Lord, sa iyo ang pasasalamat. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka. Ito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Patuloy po tayo yumuko at pumikit at tayo po ay dadako sa ating pong mga wakas na panalangin. Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Diyos na puno ng pag-ibig at pagmamahal sa bawat isa sa amin. Nagpupurit, nagpapasalamat kami sa iyo, O Panginoon, sa iyong patuloy na pag-ibig sa amin, O Panginoon, maging sa katapatan mo, O Diyos, at maging sa mga biyaya, pagpapala na iyo, O Panginoon, pinadala namin, O Panginoon. Ama, dalangin namin, O Panginoon, na patuloy kang maging malapit sa bawat isa, maging sa mga pamilya na amin, O Panginoon, kinakatawa. We pray, O God, hallelujah, for your mighty visitation upon the households of your people, O God, na kung saan, O Panginoon, na yung salita, O Panginoon, ay maging bukas, O Diyos, sa kanilang mga tahanan. Panginoon, sa araw ito, nagpupulit, nagpapasalamat din kami sa binigay mo sa aming pagkakataong muli na mapalahanan sa pamamagitan ng iyong salita na mayroong mga bagyo, pagsubok at bigatan na darating, maging katakutan, O God. Ngunit, O Diyos, isang katiyakan yung binigay mo sa akin, pangako mo at iyong gagawin na ikaw ang Diyos at tapat na banal na hindi mo kami pumabayaan. Patuloy mo kaming iingatan, patuloy mo kami sasamahan, hindi mo kami iiwanan, O God. At sa bawat isa, O Panginoon, dalangin ko, O Diyos, hallelujah, that let your kingdom come, Yes, let your will be done, Amen, amen. and everything be done for your glory, Thank and you, for your Lord. glory alone, as we bring you back all the honors, praises, and glories. In Jesus' mighty name, this we pray, and everybody say, And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, Amen. Pagkamayan po ang bawat isa.